niya si Iakno, and then he was able to follow up onto Kyrie. At nakita niyo yung burst down niya with Esmeralda na, by the way, ay nag-focus sa damage items. Kaya naman din naging impactful siya para sa Mpl-Ph. Yung pwestuhan niya sa uli, para siyang assassin. Gumalaw, pero gumagamit ng mage. And ang naalala ko doon was, ang pinaka-main idea ng Aura para talunin yung Onyx or key factor nila was to shut down Iakno. They did that 3 straight games na hindi nila pinaglaro si Iakno, and Benny Cutie, siya yung isa sa mga instruments para mapanatiling shutdown si Iakno. Another close game para sa ating Game 2 pero nanalo ang Onyx 14-11 victory at ang ating MVP doon, yung hate natin si Lancelot. Lancelot ni hate with 7 kills and 3 assists. Man, I've seen a lot of tweets, a lot of posts. Sinasabi na kakaiba daw ang Season 7 Lancelot ni Hate. And a lot of fans of Hate also commented na malupit din yung Season 6 naman. So, and I think this is the first time na pinagamit si Hate ng isang Lancelot sa actual MPL match. And boy, oh boy, did he show up. Napakaganda na kanyang decision making from the early until the late stage of the game. At may mga showtime highlight reels pa siya na ginawa. Si Hate kasi para sa akin, isa siya dun sa mga, sabihin na lang natin, mga low-key na hindi masyado naglalabas ng heroes basta-basta. Pero when the time came na pwede niyang gamitin at perfect yun for that certain draft, nilabas niya and it worked well. Para naman sa Game 3, nanalo muli ang Onyx 22-8 victory at ang MVP doon, the king is back. Si Kyrie, 10 kills, no deaths, at meron siyang 8 assists. Selena. I think this is statement game eh. Ito yung the future na talaga eh, no? Humawa ka ng gano'n. Ganun eh, no? Pak! Tumama. Parang nagkaroon ng magnet yung mga tao sa Aura. And I'm seeing Aura people or Aura players na nag-tweet na Selena pa nga. And literally, a lot of people, the pro players na nasa MPL din, ang daming nag-recognize dun sa ginawa ni Kyrie. Nag-trend talaga yon, and I'm seeing it in a way na parang, eto si Kyrie, tinatawag natin siyang the future eh. Pero what if the future is now? Diba? Parang hindi malabo mangyari. Hindi malabo. The next na matchup para sa Mpl-Ph ay ang Blacklist International. At yung tropa niya, na si Edward, kababayan niya sa Batang, sabi niya, autoban sa amin ang Selena mo, for sure. And you'll understand why. Silipin naman natin ang ating current team standings dahil napaka-importante nito papasok sa ating playoffs. Aura at the #1 spot with 25 points, Work with 21 points. Etong Onyx, umakyat sila dahil sa magandang pinakita nila kahapon. They are now at #3, 18 points. Tied sila with Bren at #4 spot, Signal at #5. So Group B naman, Blacklist International, 27 points. Tingnan natin kung madadagdagan pa yan mamaya. Execration, na alam mo, Execration kahapon nagsimula sila at #4, pero dahil na-sweep nila ang kanilang kalaban, umakyat sila, nilagpasan yung #3, nilagpasan yung, and now they're at the #2 spot. Omega at 17 points, tied with NXP at 17. Fourth place naman ng NXP and LPE at #5. A grabing turn of events last day. Imagine this. At the verge of elimination din, ang Execration, may chance na hindi sila makapasok sa playoffs, but with just one victory, they have secured, or at least na #2. Ganun ka-volatile. Alam mo, ganito din yung nakikita natin eh. Like some of these teams sa Group B, well, some of Group A din, na meron pa silang remaining 2 games, may remaining 3 games pa sila for the season. So, probably dito tayo makakita talaga, well, 2 days na lang eh. 2 games na lang. 2 games na lang yung max. Kasi pag nagdagdag tayo, overtime yun. So parang, looking at the points right now, you really have to think about the maximum series na meron yung mga teams natin ngayon. I think we have a maximum of 13 for each, maximum 13 for each team na lalaroin nila dito na series sa MPL. And you really have to look at that kung anong pa nga ba yung aabuti na points na itong mga teams na to.
Ang dami nga nagsabi kahapon, bakit 2 games lang? Well, today we're bringing you 3 series. Blacklist International kontra NXP para sa ating first series. Pangalawa naman dyan ang Signal Ultra kontra Bren and Omega kontra LPE. Now, kahit wala dito ang Signal and LPE sa ating playoffs, pwede pa rin nilang maapektuhan yung posisyon ng Bren at Omega sa ating standings. Yung Blacklist naman, well, they're comfortable at the top. Pero itong NXP, they still want to get a good position. Yeah, NXP, it matters more to them. Again, merong pang chance ang NXP na mapunta sa upper bracket, especially if they win against Blacklist International. For Bren, that's also true. Ang kanilang pagkapanalo today and tomorrow will also mean na pwede sila pumunta sa top 2 place, which means upper bracket. All of a sudden, yung Bren na sinasabing pangit yung simula, ay may chance pa na mag-upper bracket. So it matters so much more sa mga teams na maglalaro today. And it matters din sa ating mga koponan na nagpo-post kayo ng mga magagandang comments sa kanila. I'm using my Oppo A9 IV. Magbabasa naman ako for the MPL shoutout. Nandito si Dorsey, si Bien Viray, Mirasol Ramos. At meron din tayong mensahe mula kay Daryl Evano. Sabi ni Daryl, good luck NXP sa lahat na magiging laro nyo, manalo, matalo, NXP pa din. Uy, ang dami talagang fans ng NXP. Kahit hindi sila naglalaro, yung comment section natin, NXP, NXP, NXP. Ito naman si Paul Olasiman. Blacklist na siguradong papasok sa finals yan. Ang lupit ng strategy nila, pati comms and objectives nila, sobrang solid. Malaki ang tsansa na makapasok ang Blacklist sa finals, pero anything can happen. Sino kaya mapapartner up sa kanila, no? That's something I'm curious about. Well, hindi pa naman final yung seedings Hindi pa natin final. ngayon as we are just setting up pa lang papunta doon sa pinaka-final bracketing ng ating playoffs. Pero kasi, what you guys have to remember is, yes, mataas yung chance ng Blacklist, pero some of these teams na nasa baba, do not underestimate them kasi meron tayong tinatawag na playoffs mode. Playoff form, na kapag ka-regular season, ganun-ganun lang sila, pero kapag narinig nila yung playoffs time, snap, alam mong game time na. Super Saiyan mode! Ito naman si... Ganyan na ganyan. si Janelle Genterola. Ang hirap mamili. Sino sa dalawang mananalo? Bakit kasi kayo pa? Go NXP, go Blacklist. Nasaan dyan ang mga Blacklist agents? Nasaan dyan ang mga solid NXP fans? Naku, mag-ingay kayo mamaya. May reward din mamaya. I'll tell you in a bit. Si Jasmine naman sabi, enjoy na lang sa laban against Bren, no pressure. I love Signal Ultra, how positive they are kahit di pinalad ngayong season. Come back stronger, mga idol. Actually, mahirap nga yung simula ng Signal kasi nung first 2 to 3 weeks, hindi sila magkakasama. So that takes a toll. Yep. And ako naniniwala ako, if ever man na nagsimula yung Signal Ultra ng mas maaga sa season na to, they might have more time to, adjust. Di sila nalagay sa posisyon na dire-diretso yung laro nila. And they could have probably racked up the win, sabihin natin, by week 4, week 5. Di natin alam eh. Pero kasi, naniniwala ako yung Signal, hindi papatalo sa Bren basta-basta. Yeah. Nakita natin kung paano sila mag-perform kahit na hindi na sila makapasok sa playoffs. Yeah. Sa totoo lang, nagugulat pa rin ako kasi kinukuhaan pa rin nila ng wins yung mga top teams. Ito naman si Leo Israel. Sana i-sweep nyo na laban nyo against Signal and Omega. Basic lang sa inyo yan eh, World Champ! Tignan natin kung ano nga ba ipapakita ng ating World Champs mamaya. Sabi ni Annalise Gutierrez, best of luck Omega. We believe kaya nyo to. Keep sending those comments. Alam nyo, binabasa rin nila yan para magkaroon sila ng push, extra push. Lalo na, ibang klase talaga pag nakakakuha ka ng suporta sa inyong mga fans. Si Jessie Buno, sabi niya, good luck LPE and enjoy lang sa game. Ryota lang sa kalam. Good luck LPE mamaya. No pressure. So baka naman mag-ibang anyo sila maya-maya. And this was read sa ating Oppo A9 IV. Live life at full speed. Get yours now for only 13,999 pesos. Eto, sumali na ba kayo sa ating mythical raffle draw? Meron tayong QR code na nakikita nyo right over here. Kung sa tingin nyo, magaling kayo tungkol sa MPL, sagutin nyo na ang ating mga katanungan para manalo kayo ng mga in-game prizes. At meron din tayong live watching rewards. Another QR code makikita nyo. First 30,000 kada game day mananalo ng ating treasure chest. At meron din tayong Oppo A9 IV Diamond Giveaway. And this giveaway is brought to you by Oppo A9 IV. Live life at full speed. Ang tanong,
How? How? Paano? How do you live your life at full speed? Gamitin ang hashtag Live Life at Full Speed. Pipili kami ng 5 random lucky winners para magkaroon ng 300 diamonds brought to you by Oppo A94. At eto na, ang aking favorite part. Makukuha nyo to sa playoffs. Malapit na tayo mag-playoffs. Ito ang ating player cards. Sa Mythical Raffle Draw. Napaka-exclusive po nito. So, good luck sa inyong lahat sa ating Mythical Raffle Draw. Zapnu, belated happy birthday to you. Nandito din si Heath. Ayan. 3 Mart. TP. And then, Reflecia. Ayan si Reflecia. Uy, LPE gold! Wow. Another gold. Again, ito pong gold. 3 to 5 lang ang nagkakaroon nito, ang production Lugi. nito. Bakit So, lagi ka may gold? lagi akong may gold since nakuha Lugi ko kayo, yung isa, mga. maximum Eh, doon 4 na lang ang nandun somewhere out there. Ito naman, si Hajizi, Lusty, Jay, si Jay, sino pa nandito? Smart, Omega, another, si Wise. Si Wise, another foil silver naman this time. Again, watch out for our Mythical Raffle Draw at i-follow nyo lahat ng mga social media handle nila para magkaroon kayo ng chance manalo ng ating mga player cards. Also, meron tayong Coda Shop. Watch out for exclusive discounts, giveaways, and more when you buy Mobile Legends gaming pins sa Coda Shop using your smart and TNT load at KodaShop.com. Hihimayin natin sa ating pre-game show ang susunod na laban sa Blacklist International kontra Nexplay Esports. Walang bibitiw, magbabalik ang Mpl-Ph Season 7. Welcome to the Giga Life. Your passions, your stories, your life. Simplified with just one app. This is the future. The Giga Life in just one tap. Experience more Giga moments when you make the smart choice. With the Philippines' fastest mobile data network. How do I know it's T1? Simple, smart, ako. Oh, you're keeping it real. I'm calling shotgun, wanna see my baby run. Oh, what's the word on the sea? Kicking up the dust, you know what I mean. We got a good thing going. We got a good thing going on. Moment na sana, pero hassle ang kate. Yung kati na yan, dahil sa
It's 5-1-5 Saturday. You're still watching Mpl-Ph Season 7 presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Double up on your passion and achieve that double GG with Smart Double Giga Games. Pwede kayo makakuha ng 2 gigs of games every day sa inyong Facebook Gaming, sa Mobile Legends, and all your gaming needs. Kailangan nyo lang i-download ang Giga Life app and dial *123# and choose Double Giga. This is also available sa ating mga TNT subscribers. Mpl-Ph Season 7 is also brought to you by Oppo A94. Experience gaming at full speed with the all-new Oppo A94. Get yours now for only 13,999 pesos. Mpl-Ph Season 7 is also presented by Head & Shoulders. Put your game face on and finally say goodbye to those awkward hashtag It's a GG moment thanks to Head & Shoulders. 100% dandruff-free and itch-free. Now, max mabango pa. Mpl-Ph Season 7 is also brought to you by Master. Bring your clay game with the new Master All-in-One Clay Wash. Ito ang sekreto ng mga gwapo. Here with me again sa ating pre-game show, Wolf, and Butters. Uy, finally, I heard you say that. So, ang unang laban natin ngayong araw na to, ito yung highly anticipated match. Blacklist International kontra Nexplay Esports. Nung last na nagtagpo sila, week 3 pa yon. At yung Blacklist talaga, sobrang lakas na 2-0 nila ang Nexplay. Yung Blacklist International ay, if I'm not mistaken, week number 3, dito natin na-establish na ang talagang gusto nilang gawin, apart from the nice one baby meta, ay bigyan si Wise ng Granger, basically speaking, at scaling hero naman para kay Oheb. So dito na lang nakita yung Alice Granger na naging key factor sa kanilang pagkakapanalo sa NXP. Ako nakikita ko, same lang din kay Wolf, na dito natin nakita na talagang kapag ka may range yung hero na ginagamit ni Wise at nagiging safe sila, he's gonna do great. And at the same time, this time around, alam na ng NXP yun. Hindi na sila magugulat sa kahit anumang gusto ng Blacklist International unless may bagong hinanda para sa kanila ang Blacklist. Ang koponan with a 10-1 record with a 91% match win rate and the very first one to secure an upper bracket spot. Ito ang Blacklist International. Blacklist International. They could be chilling, but they're still sweeping while experimenting with all this. Ganun ang last game nila, no? I love it, Mara. Kasi with all the rhymes na sinabi sa atin na ni Mara, we can see the real synergy or symphony, di ba? Na makikita natin mula sa Blacklist International. Parang yung pag-experiment nila, oo, experimental heroes, pero pag nilaro nila, parang comfortable pa rin sila. Yeah. Para sa akin kasi naniniwala ako na parang merong something sa Blacklist International na they really just work as a team. Na kung meron mang weaknesses yung isang tao sa team nila, nako-cover up yon nung 4 na members and they're just really strong kapag nakukuha nila yung team play na dapat para sa kanila. Silipin natin kung sino nga ba maglalaro ngayon para sa Blacklist International. Esson, Edward, Oheb, Oh My Venus, and Wise. By the way, konting inside scoop lang. Doon sa live ni Midnight, si Coach Bonchan pumasok at sabi niya, sinong gusto nyong i-try namin for the next day? So baka may makita tayong bago, Hopefully. I mean, the last time na, I know that Bonchan is hearing this, the last time na sinabi ko na gusto ko makakita ng panibago, binigyan niya tayo ng Aldous. So, please, Bonchan, I know you're a great chef and we're excited for your dish. Bon, ito lang sinasabi ko. Season 6, ganito ka na rin eh. So, I think this is your signature na rin. Na kapag ka meron kang gustong sabihin natin, lagi ikaw yung the survey coach. Ikaw yung pupunta doon sa tao, sino po ba yung gusto yung gamitin namin, survey lang. O yun, tapos gagawin nila yon. And I really think na baka meron silang gawin na iba. Ang kalaban nila ngayon is already in the playoffs but they're still pushing to make it to the upper bracket. Ito ang Nexplay Esports.
bago natin pag-usapan ng koponan, nakikiramay po kami sa pamilya at kay Renny J. Dahil nag-post po siya kanina na may pumanaw na isa sa mga pinakaminamahal niya sa buhay. So that could change the game a little bit today. Condolences, our deepest condolences kay Renny J at sa kanyang pamilya. Ito po yung oras na magpakita po tayo ng suporta sa kanya. Sa dami niyang pinagdadaanan ngayon, so pakitaan po natin siya ng pagmamahal at pag-unawa. And with Renny J possibly playing or not playing, we don't know yet kasi nakuha natin yung news kanina, how can this affect the team? Renny J is just a big confidence boosting yung napapansin ko kasi sa side ng NXP. At kahit pa din pag in-interview natin sila, parang they feed off each other's energies. Parang binibigyan nila ng energy isa't isa, and having someone na may ganong mga struggles, it really can affect the team. I just hope that it doesn't, and I really wish Renny J so well. Kasi no matter what we say about Renny J, siya yung nagbibigay ng saya sa maraming tao sa MPL. So, condolences to Renny J. Silipin natin kung sino nga ba maglalaro ngayon para sa Nexplay. Exhort H2O, James. So far, sinabi nila, Renny J is playing today, and Yawi. Pwede nang, kung maglalaro si Renny J today, he could be using this as motivation, as push para sa pagkapanalo ngayong araw na to. So sinabi nga ni Wolf dito na yung team nag-feed off sa energy ng isa't isa. I really think right now that the 4 members na meron sila dito, si James, si Exhort, si H2O, pati si Yawi, kailangan nila bigyan ng energy at kailangan din bigyan ng fans ng energy si Renny J dito. He has been through a lot, and I'm sending my prayers dun sa family and kay Renny J mismo. And yeah, I really think na malakas na tao si Renny J. Like dun sa pinagdaanan niya ng una, ngayon naman may ganito, I really think that he'll pull through. Building momentum and fighting to get a good position. Yan ang ating game story today. Itong Blacklist International, ang ganda talaga ng momentum nila. At itong Nexplay Esports, they're still fighting para makakuha ng upper bracket spot para dun sa twice to live, twice to beat advantage. At ito naman ang ating team comparison. Blacklist International kontra Nexplay. It's not a surprise that for some of the numbers, lamang talaga ang Blacklist. Pero KPG, mas mataas ang NXP. Yeah, understandably so. NXP, sila ay magandang team na ang kanilang style ay kumuha ng kills. There's one stat that I do like about NXP na hindi natin makikita dito. You might use it against Blacklist International, and I'm just gonna say it. Watch out for this. Ang NXP magaling mag-segue, at ang pwede nilang way para talunin ng Blacklist International laging kumpol-kumpol is when they play the new Nexplay way. Ito naman, si Oh My Venus, Wise, and Eson. They are the key players, and at the end of week 6, itong tatlo, makikita nyo sila sa top 5 sa kills, sa KDA, at sa ating assist. Mid-lane trio, very impactful, pare-parehas, 70% and above. This is such peak performance from any team. Nakita natin dominant sa entire season ng MPL. Napakagandang trio sa mid-lane. Para naman sa Nexplay, Exhort H2O and Yawi. Ganito din yung setup para sa side ng Blacklist International. Yung core nila nasa gitna at yung dalawang supporting members na talagang gumagawa rin ng sarili nilang play. And kapag ka itong tatlo nag-pop off at gumawa ng sarili nilang play, you have to watch out. And we're gonna put our roaming players side by side. Nandyan si Eson and Yawi, yung kanyang healing for everyone, at yung kanyang in the world of Kung Fu, speed defines the winner. Cho! Oh, this is interesting kasi pares sila, may mga pare-pare silang heroes, I wanna say. May mga heroes na pang-setup na nagagamit din ni Eson, pero iba yung specialties nila. For Eson, ang pinaka-specialty niya is to be able to play any kind of hero. For Yawi, ang kanyang specialty is yung pag-play sa playmaking potential. So, I'm excited for this roaming matchup. At ito naman ang ating mapa. Butters. It's going well naman within expectations. I think for this one, you have to look out for Edward and James na nasa taas. And si Edward, nabalitaan ko, meron daw siyang inspirasyon kasi may nag-shoutout sa kanya recently. At sabi nung nag-shoutout sa kanya, kailangan MVP ka. Uy!
Tignan natin yan kung magaganap. At ito naman ngayon, we're gonna open our player cards na maaari nyo makuha sa ating Mythical Raffle Draw. Kaya mag-join kayo sa ating Playoffs Mythical Raffle Draw to get these exclusive, one-of-a-kind player cards. Aura Philippines! Rhea! Uy, may nakita akong foil ng sex. Wolf! Uy! Hawakan mo, Wolf! hawakan mo. Wolf, hawakan mo to. Hawakan mo, Hawakan mo. hawakan mo. Yan. Andito si Rebo and Lord Hades! Silver foil! Buksan natin ang ating pangalawang player cards. Ikaw yung Sobrang pinakaunang exciting. Ang caster fun na nabuksan talaga. dito, no? Hindi, nabuksan ka, nakakuha ka na Hindi, I din mean, naman. nasa panel ka. Masters, pasok! Blacklist International versus Nexplay Esports. Last time na nakita itong dalawa ay nagwagi ang Blacklist. Pero ang tanong, maibawi kaya to ng NXP? Mpl-Ph Season 7 is presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Double up your passion and achieve double GG with Smart Double Giga Games. Manjin Paldas and Rob Luna ang magbibigay sa inyo ng laban na ito. Magandang hapon sa iyo, pare ko eh. Magandang hapon din sa iyo, and ito na, huli sa pangalawang, rather the second day before the end of the week 7, pero mainit na kagad ang pinakaunang series pa lang, Manjin. Siyempre, dahil nga mainit, as we continue to deal with the COVID-19 pandemic, nako, we encourage everyone to follow the government's health and safety protocols. This includes practicing social distancing, wearing a face mask, face shield, sanitizing, proper hand washing, and staying at home as much as possible. Let's all do our part and stay safe and help stop COVID-19. Bago magsimula ang lahat, buong puso po kaming nakikiramay, of course, kay Renny J at sa kanyang pamilya. And all of the prayers para din sa Yes. lahat. Of course, God bless sa atin. Here we go, Rob Luna. Next play. On a roll sila lately. I mean, ganito. Parang ganito lagi yung pinapakita ng Nexplay. Meron silang parang download weeks. Oo eh. Kung saan, akala natin hype sila ng mga unang linggo. Mhm. Pero eventually natatalo. Tapos bigla namang, teka lang, Kuya Manjin, Kuya Rob baka hindi nyo alam ang tunay na bida. Nagpapabugbog lang sa una. May ganun eh. Yeah, ako naniniwala ako doon. And nangyari na yun eh. Season 6, Oo. lahat ng tumalo sa kanilang group, binawian nilang lahat. Oo. Pero almost the same story dito ngayon sa Season 7. Ang natalo sila, definitely Blacklist, pero matagal na yun, Manjin. That was way back, week number 3. So, 4 weeks ago, 4 weeks na ngayon yung nakalipas. So, we all know na on a winning streak, and yung panalo nila against Mpl-Ph, so masasabi natin napaka-remarkable, at alam mo nandun yung gigil ng Nexplay Esports. May comeback potential talaga itong Nexplay. Nabanggit nga ito ng mga panelists natin na kapag nag-ride sa momentum itong Nexplay, para bang tuloy-tuloy ang magiging success rate nila. Lalo-lalo na sa dinami-dami rin ng mga fans nila dito na talagang chini-cheer on sila. Pero speaking of fans, hindi naman dyan magpapatalo ang mga agents. Yes. Naman ng Blacklist International, for sure nakaabang din to. V-Wise, si Edward ngayon, and even Oheb, nako, si Eso na lang ata ang hinahanapan natin ng fans club eh. Ay, pwede. Ano ba yung fans club ni Eson? Esonatics? Pwede. Oo. Actually, wala akong idea. Pero kasi si Uncle Eson, talagang pillar talaga ng Blacklist International. And yeah, shoutout sa mga agents, sa fan, of course, ng buong Blacklist and ng V-Wise. Pero kung iisipin mo, no, Manjin, in terms of point sa Group B, regardless of the outcome, hindi na matitibag or matitinag ang Blacklist International. They will be the number 1 on that group, and mas mahalaga to for Nexplay given na ito na rin yung pinakahuling series na lalaroin nila for the regular season. Yeah. Plus, ito rin yung magiging final point nila para to contest yung upper bracket sa group na to. Yeah, kung iisipin mo, pwedeng umalis ngayon ang Nexplay. Pwede nila i-end itong ating regular season with a bang. Yes. No, the Nexplay way na pwede nga nating makita yung mga side, yung split pushes na ginagawa nila dito, yung explosiveness, especially ng kanilang mga players. And yeah, I feel na ang daming nag-step up dito sa side ng Nexplay, specifically
Yawi. Maging ikaw ay nag-agree dito, Rob Luna, na isa sa mga nag-improve ever since Season 6 ay itong si kaibigang Yawi. Oo eh. In terms of improvement, mas lalong gumaling. Oo. Like, yung season 6 niya, kasi parang marami rin nagtatanong, nag-live ako kanina sa Facebook. So, marami nagtatanong, sino po yung mga most improved nyo? My answer was actually Lord Hades. Kasi Hades. siya yung may pinakamalaki na nakita ko talagang improvement. Pero given to, kay Yawi, Oo. dati na kasi talaga na nagpa-perform siya on the group. At tapos, ang matindi nun, mas lalo mong naramdaman ngayong season 7. And even, parang TLDR, may mga tao rin nagtatanong, pwede po ba si Yawi? Of course, medyo paparating na rin yung SEA Games natin within the year. Maraming Oo. mga tanong-tanong, mga usap-usapan. So, syempre, we still don't have those kinds of information. Pero, kung magkakaroon man ng mga papipilian, tingin ko, mapapasok doon si Yawi. Pwede, no? Yung kanyang mga Akai setups na bumalik eh. Bumalik kasi Yes. dito yung mga setup heroes, yung Kufra, lalo-lalo na yung show niya this time, na nabibigyan ng opportunity sina H2O, sina James, at yung mga iba niyang kampe to take advantage of the setup na meron na ginagawa si Kuya Yawi. Meanwhile, iba naman ang story sa side ng Blacklist International. Hindi naman sila yung nagpauso, pero sila ang, sa tingin kong, nagsabi na effective itong meta na to. The nice one, baby. Yes. Meta ngayon na merong Matilda, Angela, na may part sa akin na nawawala na rin ng onte, pero napapagana pa rin. Napapagana. Ng Blacklist International. At hindi mo na-mention yung isa pa, yung S-test nila. Oo Kung nga yun pala. yun yung nagamit nila during the Aldous pick na ginawa nila nung week 6. So, in terms of Blacklist International, what excites me in this series is kung ano pa ba, gaano ba ka-adventurous, gaano pa ba ka-creative itong team na to na pwede pa silang maglabas. And sa mga online posts, there is something na, correct me if I'm wrong mga kaibigan, at Coach Bonchan did actually said na pagka binigay sa amin yung Digi, we would likely to use Layla. Yeah, yun ang inaabangan ko. Known ang Blacklist International to put in drafts na talagang, oy, pwede pala yun. Yeah, hindi bago 'yon. Diba? Nagawa nila 'yon last year during the MPL Invitational. Ito din yung ano eh. Nagmiya sila eh. Nagmiya unang sabak ni Oheb. Miya para dito sa Blacklist International. Kaya hindi malabo na makita natin ang Layla sa MPL. I think one time ko palang nakita ang Layla, pero yung mga nakaraang season pa yan eh. Like season 1. Oo, Is that season 2. Sila UG ba 'yon yung Sila UG, hindi ko na maalala, pero alam ko meron eh. Para, kumbaga, yung damage output ng Layla ay pasok pa din. And yeah, Blacklist with this Aldous na jungler, if I'm not mistaken, parang nung ginawa nila, after nila ginawa na rin ng ibang bansa. Ay, definitely. Kailangan ko i-double check. Hindi ko kasi alam kung yung ibang bansa ay nauna or sila. Pero kung sila man, grabe yon. Kasi talagang naging effective para doon sa last na laban nila against OMG. Definitely. Well, of course, in terms of meta, medyo naiiba talaga sa atin dito sa Pilipinas and most specifically for Blacklist International. Parang na-mention to kanina ni Wolf, hirap pasukin nun. So, the segue play could actually work and might be a possibility din na magawa ng Nexplay. Pero, alam din kasi yun ng Blacklist eh. Oo. Yeah, for sure, kabisado rin ng Blacklist. Ilang beses na ginawa sa Blacklist International yung mga split push type. I think kapag kalaban din nila yung LPE, natatalo nila yung mga ganon. I think even OMG one time went for that type of strategy. Pero ito pa yung Blacklist, mataas din ang history nitong team na to against Nexplay. Remember, meron pa tayong isang kabanata, 'di ba? Yung about naman kay Kuya Edward na nagkaroon pa nga ng onting parang usapang trade. Diba? Nagkaroon pa ng ganon dati nung bago magsimula ang MPL. And now Edward with Blacklist International proving to everyone na teka, ito na ang home ko. This is my home now. Oo. Pero since na-mention mo si Edward and si Rene J, yan yung mga mga batang bataan. Oo, medyo Bataan. ang haba. Bataan. Oo. Oo. And not only that, even Kyrie was, alam ko, na part din nung and papansinin mo, halos na isa lang yung role. Pagka taga-bataan ka ba, correct me sa mga taga-bataan. Mga bataan no? Bakit ang gagaling nila sa side lane? Totoo, no? Kung iisipin mo, no? Or sabihin na natin even on ML, kasi si Kyrie, dating jungler yan, ngayon mid. Parang pag sinabi mo ba pag taga-bataan ka, may dugo ka na kagad na parang malakas ka mag-Mobile Legends. yun nga rin May yung iniisip ganon. ko di ba? As well, shoutout sa mga taga-bataan dyan dahil sobrang sikat talaga ng ML sa kanila. And
for sure, marami pang mga... Well, kung iisipin mo, meron din tayong isang player sa SEA Games. Ay, May Bataan din sa pangalan. Alam ko kung sino yan. Si Half Man, Half Amazing. Si Bataanon. Bataanon. Si Oo nga, no? Ellis. O, diba? So, parang naisusulat nga. Sa bagay. Kasi kung Oo. iisipin mo, yung pinakamagaling magbilyar sa atin sa Pilipinas, bata Bata rin. din. Oo. Si Efren. Nalayo na nun. Di ba? Madami kasi pagka may bata. Well, nasan ba ang kung isipin mo Kuya Manji, nasan ba ang the future? Siyempre ang Sa mga young generation. young generation, nasa mga bata. So, isa dyan, si Edward. Si Renny J, tama? Renny J. Taga-Bataan. Si Kyrie. Si Kyrie. Mm. Nako, hindi ko nakalakal. Alam ko rin si Coach Bonchan eh. Si Kuya Bonchan din. Mga taga-Bataan din, mga- even Eson. Mga bataan. Mga bataan, literal. Oo, si Coach Bonchan, si Eson, man, yesterday we saw his former teammate na naglaro na si Yaku. And ngayon, siya naman, kitang-kita rin na kayang-kaya pa nga ni Yaku, mamaya may laban siya. Yep. Pero ang point ko dito is, Eson, a contender right now. Probably para sa kanyang second championship. Ay. Kapag umabot tayo sa playoffs, Rob Luna. Kasi yung ganitong performance ng Blacklist, marami ngayon na nanonood ng MPL, especially sa mga natanong ko din, na ang nakikita nilang mag-finals, Blacklist International. Isa ang Blacklist International. Kumbaga, part na kaagad and kahit sino na yung, yung pero humarap. hindi pa natin sinasabing sila, pero maraming nang nakatingin Oo. na baka itong team na ito ang makita natin. Lalo na sa papakita nilang outstanding draft dahil this draft is brought to us by Smart, the official tournament telco partner of the Mpl. Rob Luna, nabanggit mo kanina yung DG Oo, na binan na ngayon ng Nexplay. Parang hindi willing na ibigay. Regardless na sabihin man nila na pwedeng maglayla sila once na makuha nila yung digi. Pero ang galing din kasi mag-utilize ng ng Blacklist eh. Yeah. Alam mo, Rob Luna, nakita ko din yung vlog ni Kuya Dogs. Anong meron sa vlog ni Kuya Dogs? Alam mo, yung mga nakaraang vlogs ni Kuya Dogs nakita ko at bukang bibig na syempre gustong-gusto niya makuha dito ay ang upper bracket. At yun Wow. yung story ngayon. Well, Sa side ng Nexplay. Masaya sila na nasa playoffs na sila, pero iba pa rin kasi yung pakiramdam kapag ikaw yung nasa taas, kapag ikaw yung upper bracket slot. Kasi kung dito pa lang sa regular season, may stressful na yung mga best of 3. Oo. What more kung best of 5? Yun Plus, kung nasa lower bracket ka, you only have one chance. Oo. Pero- Totoo. Ma-eliminate ka kagad eh, di ba? Kumbaga parang, para saan pa yung pinaglalabanan natin, di labanan natin yung dalawang buhay. Yeah. Diba? And, well, sobra-sobrang ka talaga doon. Makakahinga ka ng maayos. And, Oo. going back dito sa draft natin, mga kaibigan, for Nexplay Esports, ito yung yung isa sa mga part ng mga nagiging ban, most specifically sa nagiging successful against Blacklist, is tinatanggalan nila ng hero dito, slightly si Oheb. Itong harit niya na sobrang, mapapansin mo, talagang nagpe-perform. Correct. And meanwhile naman for Blacklist International, Johead and Eve, Yeah. so parang ang daming na-open na mga heroes dito ha. Correct. Anjin, ha? Parang nire-respeto talaga dito yung side lane capability Mhm. ni Oheb at ni Edward. Pero yeah, I think yung mga na-open dito, Rob Luna, handa naman yung mga team sa binanggit mo, 'di ba? So ngayon, next play with the opening, Benedetta open Pwede. sa kanila. Definitely. Oo. Kasi Cho that's- is pwede rin. Pwede, pero I guess it's gonna be a Benedetta. Kasi pag in-open mo yung Benedetta dito, auto-pick yun sa side ng Blacklist. And alam natin kung paano gumamit si Edward ng Benedetta. Yeah. So, yeah. I can say na sobrang ganda. James could definitely use it. Nag-message pa ako kanina. Pakito is also a possibility para kay James, pero hindi mo pwedeng iwan ang isang Benedetta. Itong Benedetta na to ay pwedeng mapunta either sa side lane or kay Yawi, or pwede rin kay Kuya H2O na nakikita naman natin na ginagamit niya. Meanwhile, for Blacklist International, yes, Rob Luna, na dalawa ang pwede nilang piliin dito na poison picks. Oo eh. Pero look at Doggy and James. Mukhang nag-i-enjoy sila ngayon. Parang nawala yung muka ng Nexplay sa mga last few matches na medyo pressured. Oo. Kasi nga, ano ngayon parang nasa playoffs na sila eh. So may part sa akin na pwedeng have fun na rin sila dito. Pero syempre, kailangan pa rin manalo. And not only that, kung tatanungin kita man, Jin, yung may kulay ba na buhok na yun, was that actually Renny J? Parang 5 yata sila na nandun sa frame eh. Plus si Doggy, so 6. So, 6. So, baka, yeah, do-double check natin later. Oo, Hindi ko rin nakita eh. Are Hindi ko they rin nakita back? eh.
Oo. I mean, Rene J is back on bootcamp, pero going back onto the draft, ito ang PNK. We still don't know if that's gonna be an Eson hero, Yeah. pero this is very interesting dahil nag-lock na sila kagad dito ng hero ni Oheb, which is ang Alice. Alice, PNK, one of the favorites ni Oh My Venus. Rob Luna, Nag-MVP pa yan. Oo, nag-MVP pa yan. May tinawag dyan parang Chicho Dog ni Venus parang ganun Chicho Dog. Oo. May iba rin akong tawag dyan eh. Oo naman. Wag mo na itawag ngayon. Wag mo nang itawag. PNK. Oo, PNK. PNK. Diba? Yun Oo. nga So yeah, the Popol and Koopa Oh. para dito sa Blacklist and the Alice. Pero ito na nga yung binabanggit nating flexible sa side ng Nexplay. Mukhang kay James mapupunta itong Benedetta and si H2O sa kanyang signature link, pare. Na-open yung link para kay H2. Oo. And well, we all know na nagkaroon ng slight buff ang isang link. So, for sure, magandang pick yan. And not only that, ito rin yung sinasabi kanina ni Wolf, yung mga segue na pwedeng utilize dito ng Nexplay since nag-lock in na ngayon ng Estes dito ang Blacklist International. So, we know na magsasama-sama sila at some point on the mid-game. Yun nga, no? Alam na dito ng Nexplay yung magiging plano ng Blacklist. And to remind you, Rob Luna, ito rin, kung hindi na nagkakamali, ito rin yung same Segway Heroes sa side ng Nexplay, yung Ling at saka yung Benedetta against OMG. Agree. And ang taas dito ng split capability, ang bilis nitong Ling makapaglipat-lipat ng mapa kahit yung Benedetta, no? So yes. ngayon, ang tanong ko sa'yo, kailangan ba ng lockdown dito ng side ng Blacklist International para lang sa panghuli dito kay H2O tsaka kay James? Well, hindi naman kailangan yung literal na hard CC kasi most likely kaya naman siyang i-hold ng Popol and Koopa. Kailangan mo lang ng proper positioning. You place the trap wherein kung saan aangat yung Tempest of Blade. Tapos, there is also a possibility na kumuha sila dito ng, alam mo, iniisip ko ka dito, an Aldous is another possibility Isa na naman. Or, may cheese pick ako nararamdaman sa Blacklist. Parang pwede nating makita yung Aldous na yan dahil nga pwedeng panghuli sa Ling. Pwede. At kapag late game, nako, napakasakit talaga nung sapak. We're waiting for the cheese pick kung meron man sa Blacklist. Binan this time ang Chang'o. At ayun nga, Rob Luna, kitang-kita sa camera, Rene J is in the building. Yun na nga. So, this is a total different Nexplay Esports that we are seeing right now. No? Meanwhile, for Blacklist International, super excited talaga ako. Ang dami kasing option talaga. Itong ano na to, Barretts na to, this is just to hold on. Kasi there was a time na may draft na dalawa yung heal nila. Meron silang Rafaela, meron silang Estes, pero wala silang i-heal. Like, sobrang squishy nila. I forgot which team who actually drafted it. Pero this time around, meron kang dalawang hero na masusustain mo. Yeah. Nandito yung Alice, nandito yung Barretts. Ang kailangan lang dito ni Oh My Venus is just to hold the lines. Kasi Correct. pag finocus siya ng mga assassin dito ng Nexplay Esports at hindi sila nag-succeed, from that position, talo na kagad. Mukhang depensa dito ang strategy ng side ng Blacklist International. Tama ka Ito yung mga tinatawag nating static laners. Yung Barretts, yung Alice, yung kayang mabuhay mag-isa doon sa lane at kaya nilang talagang ma-complete ma-complete at ma-stay yung lane na yon ng matagal. Pero napapao ka dito, Rob, kasi first time ko rin nakita ito muli. Si Buhawi Jack. Buhawi Jack Vale for NXP. Kung iisipin mo to, in theory, ang ganda niya man, Jean. Why? Kasi alam mong magdidikit-dikit to. So, yung Carmilla, with its ultimate, you would link. Diba? So, pag nilink mo sila, tapos inultihan mo sila with AOEs na meron yung mga damage dealer ng Nexplay, Tama. sama-sama na sila dun. So, ibig mong sabihin dito, yung Blacklist International na magtatabi-tabi, kumbaga, itong si Buhawi Jack, madali niyang maisushoot yung mga buhangin. Oo. Kumbaga, Yung ipo-ipo. kumbaga parang bowling. Yes. Pag nagtabi-tabi, mas madali mong Mapipin down. matatamaan. Oh, wow. Interesting strategy for the side of a Nexplay Esports. Exhort will be using the Veil. Nagkaroon tayo ng Veil picks noong mga nakaraang bago magsimula ang 2021. If I'm not mistaken, M2? Yes, even on Season 6. Even on Season Those were 6. the times, isa sa mga naalala kong gumamit niyan was Haze. Si Haze. Oo. Yelly Veil. Yelly Veil. Oo, ngayon, nasa kamay ng isa sa mga malulupit mag-mage na si Exhort.
Tignan natin kung prepared ba dito ang Blacklist International. If I'm not mistaken, nakikwentuhan din tayo ni Doggy nung pumunta tayo sa bootcamp nila regarding dito sa mga healing type of lineup. And ang sagot niya lang sa atin, Tol, alam mo paano counter yung Tol? Tol, range, Tol. Range. Gumaganon-ganon pa si Kuya Dogs eh. Range, no? Well, not only range. I mean, spammable din yung skill. Saka di ba nagkaroon din ng recent na buff ang isang Veil wherein, kung di ako nagkakamali, that was 5 second lang yung mga cooldown. So, sobrang spammable ng mga skill ng Veil. Pero, you can also say na ang squishy ng dalawang mages nila dito. Yeah. Pero, ang magiging catch dito for the side of Blacklist International, ang kicker nila is Oheb. Why? Si Oheb kasi yung may capability na pumit din ng S-Test na nagli-link yung mga kakampi niya para for the healing. So, ganun din naman, same din yon with the Carmilla. So, regardless, you heal it, tapos sabihin pa natin dito, one of these two mages would definitely have a necklace of Durance. So, sobrang mahahal talaga yung regeneration and healing effects talaga nitong S-Test na to. So, in-anticipate to ng Nexplay na gagamitin. Na ganito ang gagamitin. Ngayon, naiiwan na lang to on how Nexplay Esports execute yung kanilang strategy against Blacklist. Napaka-interesting ng laban na to. The Blacklist Agents versus the Aether Clan. Nexplay Esports against Blacklist International. Let's go ahead to the Land of Dawn. Here we go. Ladies and gentlemen, Mpl Season 7 is under the regulation and the supervision of the Games and Amusement Board. Mukhang magkakaroon muna tayo dito ng pahapyaw na pause, kaibigang Rob Luna. Pero nakita mo naman, nag-rotate na dito. Si Eson, nag-rotate na rin si Yawi. Mukhang early clear sa mid ang gusto nilang gawin. Oo, pinansin na nila kasi ganito yan eh. Pag nag-clear kasi ang Ling, most likely, madedelay siya sa purple buff. So, correct. Other Link players, they tend to get the purple buff first regardless na hindi nila makuha yung Little Wanderer. Kasi yun yung mga small mechanics. Sabihin na natin, mabilis kang magle-level 2 pag na-clear mo yung mid. Kaso, nandun yung danger. Or rather, yung risk na ma-invade yung purple buff mo. And given si Eson, ang ganda na kagad ng position niya doon sa may brush na malapit sa orange buff ng Nexplay Esports. So, nakaabang eh, no? Doon sa invade, di ba? Yes, not only sa invade, ano na rin yun eh, information kung ano yung unang step or ano yung unang gagawin ng Nexplay. It's either na magki-clear ba or kukunin nga yung purple buff. Pero at this point, nakaposisyon na kagad si H2 doon sa kanyang buff. Parehas din with Wise. It's Wise versus H2O para dito sa magaganap na laban sa Jungle Department. At mukhang interesting to. Ito na nga binanggit mo, Rob. Mukhang meron kagad na magiging invade si Eson. Pero haharangan siya this time ni Yawi. So yeah, bilang isang jungler, Rob, alam ko, mahilig ka rin mag-jungle nung mga nakaraan. Gaano ba ka-importante itong purple sa Ling, no? Early purple buff. Yes. Para dito sa Ling. Well, for the buff, syempre, of course, yung light points, yun yung number 1 na kailangan mo talaga eh. And yun din yung need mo to be able to spam your skills. Diba? So, plus, not only that, sa ganito kaaga na laro, yun yung magpapabilis din ng farming mo. And sakto rin kasi yun eh, di ba? Pagka level 4 mo, pwede mo ma-utilize yun, malaking bagay yung buff. And sakto rin siya before lumabas yung unang turtle, magre-reset na rin yung buff mo. So, kailangan tamang-tama yung timing mo na yon. Pero yung panggugulo dito ng side ng Blacklist International, even Oh My Venus. Grabe, no? Wapa kills eh. Si Oh My Venus dito ay sinasadyang nagpapapoke lang kay Yahweh. Pero si Eson ang naging biktima ng first blood with James and H2O. Makakadalawa pa Dalawa pa ata, may dinosaur pa. Grabe naman yun. The double tusok tandem ng Ling at ng Benedetta. Wow. Early advantage para kay H2O dito, pare. Yes, early advantage. 2 kill. Nakuha niya pa yung Little Wanderer. Na-secure niya pa yung buff niya. Wow. So much to ask para sa isang early lead ng isang Ling. And magandang part or rather, magiging magandang bagay ito. Lalo na magsisimula na ngayon ang first turtle. Yeah. Pero Blacklist International, mukhang sila pang mauunang mag-initiate dito sa turtle. Paunahan talaga to sa level 4 at level 4 na si James. Level 4 na dito si H2O. Meanwhile sa top lane, iba ang usapan. Renny J will get that outplay para kay Oheb. As Oheb miscalculating the damage. Pero Manjin, yes, nakuha doon si Renny J. Muntikan niya pangarin mapatay si Oheb. Pero ang kapalit nun, na-secure naman ni H2 yung turtle against Blacklist. Oh, so ang daming nawala para sa side ng Blacklist. Tama ba si H2 ang nakakuha? Yes.
Turtle? Mhm. Oh my God, this is an early game advantage for the side of NXP. Medyo chillax lang muna ang Blacklist, pero I think in-expect din natin na mangyayari to. Ikaw na nagsabi nito, Robe, scaling late game. Ang gusto ng Blacklist dito as the Bloodbath stun will come in. Stun mula dito kay Oheb, tatlo na sa side ng Blacklist. Triple knock-up mula doon sa Tornado as Yawi will pop the Crimson Flower out. What a save mula dito kay Exort at buhay ang NXP. And nakita natin yung damage nun. Wala pang item tong Veil na to. Almost half HP to the members of Blacklist. So, Yeah. at this point, kailangan pahintuin. I mean, the bleeding mas kailangan huminto para Yeah. dito sa side ng Blacklist International. We all know, itong lineup na to, mas gumagana to pag magkakasama nila. Yun nga eh. At ito pa yun eh, kapag kalaban mo yung Veil, yung Wind Blow na tumama sa kanilang tatlo, hindi mo rin expected na ganoon kalayo yung range nung Wind Blow and nung Wind Blades. Akala mo hindi ka aabutan, pero aabutan at aabutan ka ng buhawi. Ano ba? Buhawi Jack eh. Buhawi talaga. Oo. Talagang paaangat at paaangatin ka eh. Pero I like the position of Blacklist International dito. No? Alam nila na kayang-kaya nilang pasukin dito si Rene J at naka-flame shot yung Farsa. So, pagka wala siyang wings by wings, kaya na nila kagad hulihin. Pero it's almost the same din with Oh My V. Wow, this is interesting. Unfazed ngayon, sina H2O pumasok sa mga base ng kalaban. Pero sabi ni Oheb, may pagbawi naman ata kami. Windblow tumama sa kanya dito, pero meron siyang Blood Odd to get Exort. Exort ang magiging unang biktima sa side ng NXP as Oheb will make the plays para sa Blacklist. At sila ngayon ang makakuha dito ng possession sa Turtle Rob Luna. Ano nangyari doon? Ang nangyari doon, unang-una, na-halt muna ng Farsa yung pagpatay. Pero mamaya na yung Manjin Sige. dahil dito si Edward, kinain niya. Dito si Rene J. Ninert-ngert niya si Rene J, pero si James ang nawala doon dahil 4 ang kanyang kinalaban na naman. 5-2 will be the score. Free Turtle this time for Blacklist International. At even though lamang sa early game dito ang side ng NXP, mukhang yung Blacklist pare, parang hindi nasira yung kanilang rotation. Alam kasi ng Parang ganun Blacklist pa rin. Alam ng Oo. Blacklist yung power spikes nila. They all know na once na magsama-sama sila, mababaliktad nito regardless na may early lead dito ang Nexplay Esports. Totoo. The good thing about NXP right now, na-build na kagad yung mga COD nila ng maaga. We're in, nagsastack yan di ba? Every 20 second nagkakaroon tayo ng isang counter for those clock of destinies. And given H2, buo na rin yung DHS niya. Meaning to say, Edward, masasaktan talaga tong Barats na to. Ibig sabihin ba nito, Rob Luna, makakita na tayo ng gera after gera after gera dahil nga ang agang nakuha dito ng mga players, yung mga power spike. Ito rin kasi yung kailangan talagang gawin ng Nexplay, talagang sunod-sunod rin nila, ituloy nila yung aggression. Katulad niyan, Eson. Kumbaga dapat yung upload nila sa YouTube, dapat araw-araw. Oo. Kung yung ganun yung mga pwedeng laban nila dito, araw-araw din. Kada minuto, kada cooldown ng skills, wag tigilan. Wag tigilan ang Blacklist International. Dahil nga tama kumbaga kasi pag iwaiwala yung Blacklist, doon makakapitas ang NXP. Look at this. Tamang-tama ka doon. Yun talaga yun. Kailangan nilang hindi talaga tigilan yung aggression. Parang yung pinapanood mo lagi sa TikTok. Oo. Yung hindi kita titigilan. Sabi nga nila, di kita titigilan when she comes. Yun ang ginagawa ngayon ng NXP. Ngayon, ang Blacklist, medyo chillax muna sila. Oo. Medyo ano muna sila dito, board in the house. Board in the house and board in the house board. Kumbaga kailangan nila dito ng patience. Kailangan nila dito yung, teka lang guys wala pa ako, hintayin nyo ako. Kasi kumbaga hawak kamay. Dapat ang gawin ng Blacklist International dito as the Turtle is now being attacked. Let's see, si Yawi ngayon ang may target. Nako, napalalim ata siya. H2O nandito na. Pero si Rene J ay kinakagat dito ni Edward. Yum, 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 yum. Inuntog si Rene J dito. Dalawa sa side. Para sa side ng NXP na wala. Pero H2O ay naatake ni Wise. No! At ayun na nga, pinana ni Wise si H2O. At mukhang libreng turtle na naman to para sa side ng Blacklist. Medyo napamali yata ng pasok doon si Yawi Manjin. Parang nauna siya kay Exort kasi ang mangyayari kasi noon, pwede niyang ultihan, pas pwede niya rin stun. So, kaso lang, hindi pa ready doon si Exort to do the knock-up. So, ngayon na isa-isa sila. Napita si Yawi, tapos yung Farsa, medyo na out of position na rin. Nakatarget sa kanya si Eson with the PNK. And we all know, nag-isa-isa ang mga members doon ng NXP. At speaking of isa-isa, mukhang iisahin din si James. Isang normal na lang.
Oheb talaga, pare. We've been talking about NXP pagdating doon sa mga ins-outs ng mga team fight capabilities nila. Pero paano ka naman kasi makaka-in and out dito sa lineup ng Blacklist, lalo na si Oheb, si Edward, may capability mag-initiate. Look at this. Blacklist International pa ang susugod dito, pero hinawakan na ni Venus ang kamay ni Wise. At buhay pa rin si Wise. Nice one, baby. Meanwhile, nandito naman ang atake mula kay Oheb doon sa bandang gilid na wala na si H2O. At mukhang ito na naman ang Blacklist International. Hindi mo talaga pwedeng patagalin ang laban dahil hindi na sila nababawasan. Hindi na nababawasan. Even H2O, farm na farm tong Ling na to, pinasok niya na si Oh My V sa likod and as well with the YSS. Pero yung burst damage niya hindi pa rin enough para mapatumba itong S-test na to. Ang nangyari pa doon is si Edward and kasama niya doon si Eson, pinapasok nila si Renegade sa backlanes. That's one of the reason bakit hindi ma-utilize yung Feather Airstrike ngayon. Totoo. Ang mahirap pa kasi sa isang Farsa, ito yung type ng hero na talagang tatayo ka lang kapag nag-Feather Airstrike ka eh. And ayaw mo naman na dalawang buga lang. Tsaka ito ngayon, yung Feather Airstrike mo, gusto mo laging full force eh. Yes. Gusto mo mapap yung apat talaga doon for the Feather Airstrike. Tapos since buo na rin yung Omas ngayon ni Eson, mas magiging mahirap ngayon to para kay Renegade. Yung kaninang 5-0 lamang ng Nexplay Manjin, borado na lahat yon ngayon at napunta na ngayon ang kalamangan sa Blacklist International. Ito, ngert, pero lumipad! Si H2O hindi nagpakagat! Habang si Oheb ngayon dito ang sumugod, Renegade lumipad na naman, wings by wings. James dash out, pero si Oheb dito, nako, lumilipad yung Alice. Mababa lang ang lipad, may kasama pang dinosaur. Eto na nga, hindi na nakapalag si James. Oheb and Edward working together para sa Blacklist International. Meanwhile, habang nangyayari lahat yon, Manjin, yung tatlong members ng Blacklist, sinisecure na yung First Lord. Wow, that zone out na ginawa nila not only with James, even with Renegade, napilitan na nga mag-initiate doon si H2. Oo. Kaso hindi na talaga enough. At saka ang kunat na ni Edward, pare, yung Dino Thunder. Oo, alam mo ba, in-itemize pa ni James ng tama yung kanyang Benedetta. Yung Nag-Deadly Blade siya kagad dito. Oo. Dahil alam niya na kailangan niya mag-cancel ng mga healing effects dito sa Blacklist International. Look at the items dito for Nexplay. They have lahat ng kailangan nila para dito. Kaso ang problema, wala silang parang specific target na mababurst down kagad. Ang gusto nila, sila Oh My V. Kaso ang hirap tunawin ni Venus ngayon. Iba talaga, Oh My Venus with this vintage Estes pick. Mukhang tatapusin na ng Blacklist International ang laban dito sa top lane. Eto na naman. United we stand, divided we fall. Yan ang motto ng Blacklist International. Here we go. Ito na ata ang final hurrah dahil yung Lord Galati na ang buhay niya. At ito na naman yung immersion mula dito kay Oh My Venus. Walang nabawasan sa mga buhay dito ng Blacklist International. Si Exort pa ang unang mawawala sa side ng NXP. Si Yawi na bumula na rin. KO para dito kay Yawi. Dalawa na lang natira sa NXP. Si H2O na lang ang natira. Walang namatay, Manjin. That's a 4-4 non-exchange for Blacklist International. Walang namatay, wala ring umaray. Rob Luna. Wow. This is a perfect team fight from Blacklist International. At nakita natin doon, binuhos na ng buong kupuna ng Nexplay yung damage na meron sila. At hindi pa rin nila mapatumba dito ang Blacklist. Kung isipin mo rito, si Oheb yung nagiging initiation nila rito. Pinapasok niya si Exort. Pinapasok niya si Renegade. Oh my. Parang nadadivert nila or parang napaghihiwalay nila yung mga members ng Nexplay just by having Oheb on the back lanes. Kasi hindi mo pwedeng digitan yung vampire. Hindi, siyempre susut-sutin ka nun eh. Oo. Gagawin kang bulalo nun. Isip-sipin lahat ng pwedeng dugo or HP na meron ka. So, ngayon ang nangyayari, specifically with Exort, pagka nadikitan siya ng Alice, mapipilitang siyang mag-back. So, Totoo. if ever mag-initiate si Yawi, medyo hindi magsisynchronize yung kanilang mga skills. Tsaka magigits mo rin eh, yung lineup kasi dito ng NXP,
gusto nila dito yung mga single target lang. Oo. Single, double lang. Hindi pwede yung 5-5. Hindi pwede yung Royal Rumble eh. Yan o, naku, H2O, inahabol na ngayon ni Wise. Nahuli si H2. Blacklist International. Where are you going? Clap, clap, clap. Sinabi nila dito kay H2 as H2 will fall down. 9-14. Wow, akala natin lamang na lamang ng NXP. Pero iba talaga, may iba talaga dito sa Blacklist, pare. Oo, alam nila eh. Sabihin na natin na nakalamang in terms of pick-off on the early game ang Nexplay Esports, but Blacklist International is playing on their winning condition. Nakita natin yon on the mid-game at tinuloy-tuloy lang nila yung dasama-sama, the ube strategy nga, ika nga ni Wolf. Diba? The ultimate bonding experience. Oh my, talo pa nito yung retreat eh. Ito na ata. Ito na pa ang team na kailangan patumbahin ngayon. Isang beses pa lang natatalo ng series ang Blacklist International. At ngayon, uubusin na nila ang turrets ng NXP. Ito na, kumagat na si Eson, naka-max fight. Meanwhile, pumasok si James doon sa likod pero nagpailaw si Oh My Venus sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw na buwan, si H2O, run. 9-15, James, Yawi, 20 seconds down. Paano makakabalik ngayon ang NXP, pare? Oh my, ang hirap sagutin ng tanong mo, man, Jane, dahil nakita na rin natin the Templates of Blade na pilitang gamitin si H2 para lang makatakas. Wala na ni isang base turret ngayon dito. Ang Nexplay at Blacklist International, kumukuha na lang sila ng pick-up pero pwede na nilang diretso. Pwede na nilang rektahin to pero they still have to respect the AOE potential na meron ng Nexplay. Men, tumama na yung wind blade, yung wind blow, pati yung windstorm. Pero may kinagat na naman dito si kaibigang Edward. Siya ay na-knock up pero ang kunat pa rin talaga ni Edward. Partida pa wala si Wise doon sa nangyaring laban. Si Oeb lang ang namatay. Nakahinga ng bahagya dito ang side ng Nexplay. Napitas nila dito si Ohe pero hindi pa rin natatapos ang kalbaryo nila dahil yung Lord nandito at buhay pa rin sa gitna. This is it. Kalahati ang buhay ni Yawi dito. Napa-ultimate na si H2. Siya tinitignan ng camera. Grabe yung mga tusok ni James doon sa likod. At eto na ata ang pagbabalik ng side ng NXP. Habang si Eson ngayon tumatakbo kasama si Oh My Venus. At nako, sabi ng NXP, aba, wag nyo kaming bibigyan ng butas. Dahil mukhang may onting pag-asa pa ang NXP dito, pare. Nahuli na nila James si Wise. Pero si Oh My V, hindi pa rin nila napitas. May sapusa talaga si yung Estes, man. Nag-flicker lang siya, tas hindi na rin siya hinabol nung pinedeta. Pero yeah, nag-agree ako sa'yo na sumusuntok pa ang Nexplay Esports ngayon. Pero, Manjin, Blacklist International, isa sa mga disiplinadong team dito sa Season 7. Alam nila, yung winning condition nila, pwede nilang i-bait out to. Pwede silang mag-pick up or pwede nilang maging patient sila. Hintayin nila yung Lord. Sobrang commendable yung ginawa ni H2O tsaka ni kaibigan James dun eh, no? Yung double tusok, yung double flank, binate ni H2O yung kanyang ultimate. Nakakala ng Blacklist, pagkababa, aabangan nila. Pero anong nangyari? Meron palang chuk-chak sa likod si James. Hindi na bago to sa senaryo ng Nexplay Esports. Nangyari to sa kanila during the Onyx match wherein nasa kanila yung YSS. Alam nila na magfo-fall off tong YSS to the late game. Pwede nila tong i-out-sustain or pwede nila tong i-focus katulad ng ginawa nila kanina. Tignan natin ngayon. Tignan natin dahil si Yawi na naman ngayon ang pinagkakagat-kagat. Baba na ngayon si Yawi, 40 seconds. Meanwhile, sina Oheb, nako, dire-diretso lang. Knockups coming in mula kay Bale dito. At ayun, dinilaan! Yummy! Sabi dito ni Edward, ibang klase, naka-max bite. Oh yes, pero H2 anticipating na kailangan niya mag-cut lanes. Pero alam, H2? Wise gets picked off. Sabi ni H2 natin, my house, hindi pwede yan. H2 making plays for the side of Nexplay. Itutuloy ba Pero ito ng Blacklist? enough ba yun, Rob Luna? This is a 3v4 matchup. Buhay dito si Oh My V. Manjin. Enough ba? Pero mukhang hindi. Mukhang magbaback off dito ang Blacklist International. Still respecting
NXP, kung kanina for the past 5 minutes, Totoo. nabasag na ang mga base turrets dito ng NXP, hindi pa rin nila matapos yung laro. And this is getting dragged to the point na tumatagal na ang mga death timers Yeah. ng mga players natin. Men, malapit na tayo umabot sa TikTok timers and yung mga clutch moments na yon na ginawa ni H2, importante sa dalawang teams. Bawal ka nang mapitas kapag nag-18 minutes and above na. Lalo na kapag nag-20 up. Definitely, and I like the itemization dito ng Barats. This might be the first time na makakakita ako ng DHS. DHS Sa Barats. isang Barats, kailangan niya yung unique passive ng Devor. Grabe, no? Yung... sakto, nangangagat siya eh. Oo nga. So parang devour ang dating nun. Tama ka doon. Ayos ba yun? Wordplay. Wordplay yun. Kaya Oo. pala siya nag-DHS. Pwede. At saka kasi Dino Thunder siya eh. Kailangan niya yung magandang kagat. Kumbaga, dadagdagan niya ng rabies yung kagat ng dinosaur. Yes, and not only that, for the DHS kasi, that's gonna be providing din shield for this Barats. Hindi na nga halos mapatay eh. Tas bibigyan mo pa siya ng DHS and even a damage dito sa Carmilla ni Yawi. Tingin, So, so yeah, Manjin, the Lord, gusto ko lang sabihin sa'yo na sinosolo yun ni Wise ngayon. nako, Wise, nag-vlog muna dito sa bandang Lord. Pero tignan mo yung nakaabang sa kanya sa minimap. Yawi. Walang iba si Yawi. Pero tignan natin kung makakakuha na naman ng maganda play si H2 dito. H2, ginugulo lang ang Blacklist International. Habang si Yawi ngayon, sabi ang call daw ay ituloy itong Lord attempt. Final blow para dito kay James. Si Wise ang inatake. Pero hinawakan na naman ang kamay ni Wise! Hindi na naman siya namatay! James takbo na! Oh no! Oh no! Oh no, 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 no! NXP, they tried their best para sana makat off yung Blacklist International dun sa Lord attempt, pero nag-fail. Oh my God! Blacklist International. Tama ka, Rob Luna. The discipline is real. And with this, mukhang tapos ang laban. Game number 1 ay mapupunta sa Blacklist International. And yes, this winning moment is brought to you by Oppo A94, and just like you mentioned, grabe, yung ano eh, parang ni-utilize ng maigay ng Blacklist International yung bawat members nila, zinone out nila si H2 para hindi siya makapag-contest doon sa Lord. And even Yawi and James, meron silang vision doon sa Lord take, mas mababa yung chance nila malasit yun since Wise has the retribution. Yun nga eh, knowing na wala kang jungler doon sa Lord. Pero magigets mo yung call ng Nexplay. Yun na yung best call na pwede mong gawin doon. Yes. Kulang sila doon, kailangan nating itry yung Lord. H2, he did his best for the split. James, commendable din. Feathered airstrikes mula kay Renny J. Pero pare, paano mo mapapatumba yung ganitong lineup Oh, yes. ng Blacklist? Bren lang ang nakagawa ng series win against Blacklist International. Pero next play, nakita natin yung aggression nila on the first 5 minutes of the game. Nakuha nila yon, almost 5-0 nga. Dito, ang Blacklist International, pero Blacklist International, sobrang mechanically, in terms of fundamental, nasa kanila lahat. They are really playing on their winning condition. Yeah. The ube strategy. The ultimate bonding experience. Ube strategy Pero, indeed. you know what, man, Jane? For the last 5 minutes nung laro na yon, na drag ng about 18-19 minutes, wala nang base turrets doon ang next play. Pero they keep holding on. And I like what you've mentioned na kailangan na nila talagang pumalag doon kahit na do or die. Ginawa ng Nexplay ang best nila, pero Blacklist pa rin ang nanaig. Alamin natin ang analysis ng laban na yon. Let's go. Thank you so much, casters, at napagandang idea coming out from NXP, pero pinrove ng Blacklist International na na-master na talaga nila ang ultimate bonding experience through this game. My name is Wolf, your analyst. The following post-game statistics are brought to you by Smart. They talked about how good of an idea is para sa NXP. In fact, ang kanilang idea para labanan ng Blacklist International ay, number 1 ay i-ultimate burst ang Blacklist International. Kaso hindi nila nagawa dahil sa mga heroics ni Omay Venus. Pangalawa ay hiwa-hiwalayin mga members sa Blacklist International. Kumbaga, buwagin yung ultimate bonding experience through the link, through the Benedetta para paghiwa-hiwalayin sila sa mapa. Pero yung Blacklist International,
sinimplehan lang nila, in fact, yung kanilang approach in this particular game. Do take note, ang ganda ng adjustment ni Barats. Edward, I think, really itemized well. Kumakuha siya na DHS sa pinakahuling clash para pinakahuling item niya, which kinda gave him a lot of damage in the latter stages of the game, as you can see in this post-game statistics. And by the way, ang mga ginawa ni Edward ay napakalupit. And we will see that for sure in the upcoming highlights. Do take note, dalawang bagay ang masasabi kong naging key factor kung bakit nasabi ko na na-master ng Blacklist International ang ultimate bonding experience. At ang dalawang bagay na yun ay mid-game power spike control at pangalawa ay ang objective taking potential ng side ng Blacklist International. And then, why don't we watch the highlights to see kung paano nga ba nangyari yun? These game highlights are brought to you by Smart. Now, 5-0 para sa NXP bago yung una nilang death. In fact, H2O, in a span of seconds, nakakuha siya ng 1-0-1, isang kill sa mid and another kill doon sa Barats in the bottom lane. From then on, makikita na natin ng NXP ang kanilang priority ay hiwa-hiwalay yung mga members ng Blacklist International, i-pick off sila at i-try i-outplay. In fact, si Renegade nga dito makapag-outplay pa kay Oheb. This is looking really good para sa side ng NXP with a wonderful start at however, para sa the Blacklist International, sabi nila, objective taking lang. Edward, what a play going into the backlines para i-control si Rene J. I think yung unang 6 na paggagamit ng ultimate ni Edward ay 3 doon na kay Rene J. And that was so impactful. Makikita naman natin na isolate nila si Yawi doon sa may backlines sa second turtle take ng laban at si Wise ay nasustain ni Oh My Venus. So yung pag-flank ni H2O ay hindi naging effective. At yung NXP na gusto nilang i-divide yung Blacklist International, sila pa yung na-dissect ng Blacklist International and in turn, they will concede the second turtle of the game. At tuloy-tuloy na ang pamamayagpag ng Blacklist International. This is the mid-game power spike ng Blacklist International na alam. Time na gagawin nila yung objective taking na yon, they make sure na sila yung nasa advantage. And NXP, ang ganda ng shutdown nila kay Wise with James Heroics onto the backlines. And by the way, the Exhort Veil, ang ganda ng point ang ganda ng sense. You want to stop yung Blacklist International, may AOE control ka with the Tornado with the knock-ups. However, walang yung Blacklist International, the moment na hindi sila na-burst ng NXP, dun sila mayayari. This is what I'm talking about. One of the clashes in the latter stages of the game. So, nahiwalay na naman ng Blacklist International yung NXP. Do take note, NXP, sila yung gustong mag-dissect ng lineup ng Blacklist International. But in turn, Blacklist International, their fundamentals were solid. Yung kanilang objective-taking potential ay kabisado nila. Kaya nga naman sila yung namayagpag doon sa laro. Oh my Venus! The MVP of the game, 1, 2, and 10 on this Estes. At bakit siya yung naging MVP of this game? Do take note, NXP, meron silang Farsa, meron silang Veil, meron kang H2O Link, tapos meron kang Benedetta. Pag pinagsabay-sabay nila yung damage output nila, kaya nilang i-burst yung mga squishy heroes ng side ng Blacklist International. Pero sabi ni Oh My Venus, hindi mangyayari yan. Ang win condition para sa NXP ay i-burst ang mga members ng Blacklist International bago pa mag-kick in ang sustain ni Oh My Venus. But with good positioning at good guarding doon sa kanyang jungler, pati na rin doon sa timing ng paggamit ng skills ni Oh My Venus, nakita natin na nanalo yung Blacklist International with the mastery of the ultimate bonding experience featuring the Estes. At isa pa mga lalapit dyan na syempre yung mga live watching rewards. If you do scan this QR code or get into the link, one of the first 30,000 entries, may chance kayo na manalo ng malupit ating rewards, including a skin worth 599 diamonds. That has been just game number 1. Kaya bang bumawi ng NXP? Finally ba magagawa nila yung win condition at yung plans nila laban sa Blacklist International, or the ultimate bond experience ba ang mananaig ulit sa game number 2? Tignan natin yan as we throw it back to the casters. Maraming salamat, Wolf. And actually, kung iisipin mo, kaya Talagang may part lang na yung Blacklist, kabisado nila yung, eto na, pwede na tayo magsama-sama. Yes. Kasi NXP, nakita natin sunod-sunod yung pagpitas nila, pero hindi nila yung na-take advantage. Yes, and kung papansinin mo, dun sa laning phase pa lang, it was only Rene J yung sabihin na nating naging stagnant.
Pero yung gitna and even on the bottom lane with James, fully utilized na. That's one of the reason bakit ba naka first blood sila kasi ang bilis ng rotation ni James. Nagsama sila doon sa gitna for Eson and getting the lead to Wanderer. And given na secure pa nila yung first turtle, lahat ng pwede mong isipin na magandang mangyayari sa'yo sa early game, nakuha yon ng Nexplay Esports. Pero like what you mentioned, master ng Blacklist International. And yung winning condition nila, alam nila eh. Sabihin na natin, napipick up si Oh My Venus sa Ginity. Pero nawala. Nagkaroon ng item eh. And I really like na meron din kagad na na Clock of Destiny, yung dalawang mages nila. Si Renny J tsaka si Exhort. Yes. And of Oh course, well, tignan natin kung paano ba yan i-adjust ng NXP na mag-clear as ba the or draft, kukunin of course, nga yung is about purple to ba. start. Pero at this point, Brought to us nakaposition by na kagad si Smart, H2 official doon sa tournament kanyang jungle bar. partner Parehas. of the Mpl. Pero- Nexplay Esports will now ban the Estes. Tingin ko man, Jen, it's time eh. It's like, sabihin na natin they have a strategy na pinrepair Nexplay para doon sa Esports Estes. And it against didn't work Blacklist on game International. number Let's 1. go Nakita ahead natin to doon the yung, land of yung dawn. initiative Here we nila. go. Pinapasok ng dalawang assassin nila, Oh si no! Wise and si Oh, Venus. And the discipline moment is real. na hindi nila ma-burst down either Winning of the moment two, is that's gonna brought be to the you end by for them. Oppo Kasi ang galing ni A94 and James. just like you Sobrang mentioned. galing din ni H2 Grabe. dun sa game na Yung- yun. yung Kung ano isipin parang mo, yun na you- yung mga type ng Nexplay gameplays na ginagawa ni Esports. H2 na yun na yung mga hindi mo matuturo na plays eh. Exactly. Pero talagang hindi mo ma-penetrate. Nexplay Ginagawa Esports galing. against Oo, Blacklist mapapansin mo si International. Steve Let's go Barney, ahead or even if to the land of lagi sila dawn. umabot sa point Here we na go. may 1 fourth na Ladies and gentlemen, MPL Season 7 is under the regulation and the supervision of the games and amusement board. Mukhang magkakaroon muna tayo dito ng pahapyaw na pause, kaibigang Rob Luna. Pero nakita mo naman, nag-rotate na dito si Eson, nag-rotate na rin si Yawi. Mukhang early clear sa mid ang gusto nilang gawin. Oo, pinansin na nila kasi ganito yan eh. Pag nag-clear kasi ang lane, most likely, madedelay siya sa purple buff. So, other lane players, they tend to get the purple buff first regardless na hindi nila makuha yung Lito Wanderer. Kasi yun yung mga small mechanics. Sabihin na natin, mabilis kang magle-level 2 pag na-clear mo yung mid. Kaso, nandun yung danger. Or rather, yung risk na ma-invade yung purple buff mo. And given si Eson, ang ganda na kagad ng position. Binanggit mo, Rob, mukhang meron kagad magiging invade si Eson. Pero harangan dyan this time ni Yawi. So yeah, bilang isang jungler, Rob, alam ko, mahilig ka rin mag-jungle ng mga nakaraan. Gaano ba ka-importante itong purple sa Ling, no? Early purple buff. Yes. Para dito sa Ling. Well, for the buff, syempre, of course, yung light points, yun yung number 1 na kailangan mo talaga eh. And yun din yung need mo to be able to spam your skills. Diba? So, plus, not only that, sa ganito kaaga na laro, yun yung magpapabilis din ng farming mo. And sakto rin kasi yun eh, di ba? It's pagka level 4 mo, pwede mo ma-utilize yun, malaking bagay yung buff. And sa sakto rin siya, before lumabas yung unang turtle, magre-reset na rin yung buff mo. So, kailangan yung tamang-tama yung timing mo na yon. Pero yung panggugulo dito ng side ng Blacklist International, even Oh My Venus, Grabe, no? Wapa kills eh. Si Oh My Venus dito ay sinasadyang nagpapapoke lang kay Yahweh. Pero si Eson ang naging biktima ng first blood with James and H2O. makakadalawa pa Dalawa pa ata, may dinosaur pa. Grabe naman yun. The double tusok tandem ng Ling at ng Benedetta. Early advantage para kay H2O dito, pare. Yes, early advantage. Dalawang kill. Nakuha niya pa yung Lito Wanderer. Na-secure niya pa yung buff niya. Wow. So much to ask para sa isang early lead ng isang Ling. And magandang part or rather, magiging magandang bagay ito. Lalo na magsisimula na ngayon ang first turtle. Yeah. Blacklist International, mukhang sila pang mauunang mag-initiate dito sa turtle. Paunahan talaga to after this pick. Kasi I think mini-mention din nila to time and time again na yung Digi nung nagbago yung meta natin ay talagang masakit. Lalo na doon sa mga auto-alarm bombs. Lalo na kung ikaw ay Lancelot. Ang mahirap kasi nito lalo na pag nagsabay-sabay yung mga ultimates dito ng Blacklist International from the Times Journey. Ngayon, paano mo ngayon huhulihin yung Harit? Kung hindi ako nagkakamali, kailangan ko i-double check, Roba. Alam ko may nerf ng onte Yes. dito kay Digi Tama ba? Yes, meron siya nung recent pero hindi siya ganun nagpa-factor Parang Dito, ganun pa rin yung andun pa rin yung mechanic mo na may Times Journey ka na hindi kayo maka-crowd control and enough na yung duration nun to be able to burst down 1 or 2 members ng kalaban nyo. Kumbaga parang binawasan lang yung digits nung parang nung takbo, tama ba? Pero ganun pa rin yung ginagawa So Yeah. parang
hindi rin nerf kung iisipin mo eh. Pero alam mo man, Jen, there is something in a pattern dito sa banning ng Blacklist International. And kung papansinin mo, Eve, Lunox, all are Kadita. Exort heroes. Eudora and Kadita. Do not give Exort the expert heroes. Yun. Na meron siya. Kumbaga, kung plano nyong i-cancel, si The Queen this time, kinakancel naman namin si Kuya Exort sa lineup nyo. Oo, Apat na mages to, pare. Grabe. Well, marami pa namang options dito for Exort. He could probably go for like a Forza. I was thinking, may Selena nga open dito Pwede. sa laban na to. Pero Oo. kasi, mahirap eh. Mahirap to Kuya Rob Luna, gusto ko lang i-mention na open pa si Chang'o Baka makakita ba tayo ng Renny change? Pwede, pero kasi ang Chang'o kasi, Kuya Manjin, hirap sa isang ling eh. At saka parang malambot na, no? Papasukin at papasukin kasi ang isang Chang'o. Pero yeah, it's still a possibility. Pwede naman din silang i-hold. Like, pag nilock tong Grak na to, so most likely, Areli Mayawi. J. Cho ang makikita natin. Pwede. At iniintay natin ang hero ni Exort. Pero Inubos nga, no? papansinin mo, Manjin, all of the heroes ng Nexplay right now are all melee heroes. Oo nga. So, Shoot at this na- point, maganda to para sa isang Harit and Pakito as well. Maganda sa Harit, maganda sa Pakito, maganda din sa Digi. Mm. At saka sa Ling. Diba? Oh Pag my. dikit-dikit kayo yun yung risk ng ganitong klase ng lineup. Pero, may sagot doon kung mababurst down nyo naman kaagad. Oh, Pero yeah. yun na nga, Selena would still work dito sa Nexplay Esports. So, I like it. Mhm. Kasi at least yung next play, meron silang panghuli sa Ling. May Selena, meron din silang Cho. Pero nag-iba, bigla ang ihip ng hangin. Angela. Si Anje. Okay. Angela na ni Venus. This is the Angeline combo. Eson will be using the Digi. And this, ito na naman yung heavy sustain. Mhm. Ng lineup ng Blacklist, yung NXP mukhang opensa. Oo. Yung dating nila dito. Well, to be fair, hindi siya yung sobrang sustain. Of course, nandito yung heart guard ng isang Angela. Pero for Nexplay Esports, they have all the damage that they need, specifically on the early game. Papansinin mo rito yung hero ng Nexplay Esports. Ito yung mga kadalasan, first 5 minutes pa lang, balagbag na kagad. Oo. So, kailangan nilang ma-maximize yung power spike na meron sila sa early game. Yeah, ganito yung nangyari. Actually, yung kakasabi mo lang, yan yung nangyari nung game number 1. Mhm. And I think ang magiging adjustment dito for the side of Nexplay is kailangan nilang ma-utilize na maging advantage yun ng napakalaki. Mapunish yung mga deaths na pwede mangyari sa side ng Blacklist. Dahil kung hindi, ay pwede na naman silang mabaliktad kasi halos same form nila sa side ng Blacklist dito. Wow. Pero at least this time, mapapadali yung farm dito ni H2. Napawawa ko doon sa bagong skin Ganda, ng no? Stun Selena. Parang si Andrea Brillantes lang eh. Dilagay niya yung mga brilyante niya kagad doon sa purple buff eh. Kaya pala yun yung kinosplay ni Andrea Brillante. Oo nga. Yun pala yung ang lawak ng isip mo doon, Kuya Manji. Pero ikaw yung nagsabi nun. Di ba? Pero going back, H2 na-secure niya yung buff niya doon, Manjin, given with the Abyssal Trap na pinrovide ni Exort for the Lish. Pero kung papansinin mo yung Digi, sinabi natin kanina, hindi nagpipiding Digi strategy. Pero bakit ganun? Parang iba to Parang yun eh. Parang eto na naman Oh my. We're going back. Nalin lang tayo ng Nalit lang Blacklist. tayo ng Blacklist. We're going back to the feeding Digi strat. Oh. Actually, hindi pa naman namamatay. Hindi pa naman namamatay. Pero kasi, Kuya Manjin, the mere fact na meron kang mystery shot tapos may flame shot ka, yun na yun eh. Can you spell any other strategy? Yun na yun. Yun na yun. Wala ka nang iisipin pa. Yeah, the fact na nandun din yung Digi Mhm. sa orange buff ng NXP, parang yun na nga yun eh. Yun na talaga yun. Parang nagulo bigla yung NXP sina Exort kanina. Parang, sige, H2, farm ka dyan Tapos, sige, ay hindi to Pero- hindi to Digi. Pero alam mo, Kuya Manjin, nangyari na to kay H2. Merong game na ginawa rin sa kanila to. If I'm not mistaken, that was Signal Ultra. Oo. Na ganito din yung scenario na pinahirapan nila si H2 pero binawi. Umabot pa nga yata sa 20 plus kills yun si H2. Isang NXT sa mga nakatalo nitong Digi. So, kailangan i-utilize to ni H2 na nakakuha siya ng libreng kill. Dahil doon nakakuha siya ng Raptors Machete. And meron din naman silang pang-counter kasi may trap din si Exort. Saka yung yung thought process din with the draft of Nexplay right now,
mas mabilis nilang mababurst down kagad yung Si yung Diggs. Diggy. Kumbaga, saglit lang yan mabubuhay and most likely fa-farmin lang yan na parang creeps. So, in terms of winning condition dito for the side of Blacklist, kailangan lang nilang i-hold to. Kumbaga, kailangan nilang tiisin. Yeah. Ang unang strategy nila, pahirapan dito sa H2. Pero as 2 minutes of the game, parang hindi nangyayari yon kay H2. So, plan B. Ano ang pwede nilang gawin pag farmin dito si Wise? Yeah, kailangan dito ng Blacklist maghanap ng panibagong lusot dahil mukhang nag-fail itong Digi strat nila as of now. Dahil nga ang taas ng kalamangan ng NXP, 2K at lamang NXP sa side lane. Kaibigang Rob Luna. Yes. Usually kapag nakakita tayo ng Digi strat, dapat yung side lane na nakikita natin, lamang na lamang. Oo. Yung Digi lang yung namamatay. Pero with Renny J's show, para dito sa game na to, nako, mukhang sabi ng NXP, guys, nakailang YouTube content na yan. Oo. Guys, napanood na, guys, Nabasa na. nabasa na sa libro Mhm. kung ano-ano ng mga nangyari. And mukhang sanay na sila. Sanay Sanay actually, na yung NXP may dito post sa ka nun Digis na. nagsusulat ka. Oo. Kumbaga naisusulat na kung ano ang mga pangontra Oo, sa sumpa ng Digi. Sa sumpa ng Digi. Nasulat na yun. Mhm. Naisusulat na yun. Oh, Nakita mo pa yun? Nakita ko yun kasi di ka talaga nagsusulat dun. Oo. Yeah, pero I feel na NXP is expecting Oh. this feeding Digi strategy. Kaya nga nandun kaagad yung si Lena. Leash agad eh. Mhm. Kumbaga, bigay agad kay H2, magandang farm. And Saka- and ang ganda rin ng protection ni Yawi kasi with the grab, ang taas din ng vision mo eh. Alam mo rin kung saan pumupunta si Wise at saan pumupunta si Venus. Saka hindi rin pressured yung jungler dito ng side ng Nexplay. Bakit? Ang bilis kasi ng minion wave clear ng mga members dito ng Nexplay. From the Benedetta on the top lane, even itong Grok. Kumbaga hindi nagkakaroon ng time na naiiwan mag-isa Yeah. si H2. And Yeah. right now, kahit nakikita ni Eson yung nangyayari dito, I doubt na makukuha nila tong turtle na secure na nga yun ni H2. And ngayon na, ito 7-0. Tayo ngayon, alam natin yan, it's more on the Digi. Pero nandito na naman tayo sa point ngayon, Manjin, ng Nexplay ang nakakalamang sa early game. Ganito rin ang nangyari nung game number 1. 8-1 is the score pero 7-0 si H2 dito. Hindi na ata magbaback. Si kaibigang H2 talagang gagawin niya na lang na ulam. Itong si Eson. Sabi ni James, ako naman, pahati. Humati si James ng onting kill. And I think NXP, mukhang sanay na sila sa ganitong mangyayari. Sanay, alam na nila that this is definitely coming. And yeah, man, kung isipin mo, no, ang taas ng farm nila, nakakuha sila ng 30 gold sa gitna, pwedeng mag-snowball yung game in favor of NXP and maging 4-on-5 ang laban. Medyo risky para sa akin itong Digi na ginawa ng side ng Blacklist. Yes, risky and indeed. Pero knowing Blacklist International, alam nila yung yung Alam nila yung limitation. risk. Alam nila yung risk. Risk Oo. and limitation. Like for example, for Eson, sabihin na natin, early to mid game, yung transition nun, posible na hindi na siya mag-feed. Parang kumbaga may hangganan. Hanggang dito lang, ngayon magpo-full support na ako. So, doon na papasok yung mga layering of skills na meron dito ang side ng Blacklist International. Andyan yung times journey ng Digi. Wherein, nakikita mo rito si Oheb, hindi sila nagiging reactive. Lagi silang magkasama ni Wise. Pupunta sila sa isang gilid pagka nag-react naman na doon or pupunta yung next play, lilipat naman si Wise sa jungle or pupusta siya doon sa may pakito. So, ibig mong sabihin, parang kumbaga sa totoong buhay, itong Blacklist, yung lineup nila, kumbaga sa business, sa investment, alam nila, teka lang, tigil na, nakaabot na tayo, lamang na tayo, parang gano'n na. Kumbaga sa mga cryptocurrency, meron yung parang may mga candlestick kasi yan, Manjin. Meron kumbaga threshold. Kung hanggang dito bumagsak yung crypto mo, hindi ka na bababa doon. Hindi na pwede, alam mo na, matik na, ito na yun. Matik na yun. So kung iisipin mo, Blacklist International, yes, parang hindi gumana yung plan A nila. Yung plan B nila dito is kailangan makabawi ng farm dito si Wise. Nandito pa rin naman si Oh My Venus to provide support. Pero hindi na rin natin maikakaila yung early lead na meron ang Nexplay Esports. Definitely, we're talking about Blacklist International and yung way nila to come back from this. Nexplay Esports. Pero I feel Against Blacklist na yung International. NXP Let's go. hindi na nila hayaan kasi mukhang tuloy-tuloy dito ang kanilang pag-atake dahil, man, total snowball. Look at this. H2O is at level 6. Level 6 si James.
Ito na ngayon, Diba? Manjin, yung magiging danger para sa side ng Blacklist. The mere fact na nag-i-invade na Yeah. ang Nexplay Esports, there's a possibility na baka hindi na makakuha ng buff dito Totoo. yung Ling, or if ever man makakuha, kailangan nilang i-contest ng maigi. But look at that, Wow. Oheb. Hindi na talaga, no? Kasi ang taas din ng invade potential. Mhm. Yawi with this Grok, exort ng traps, may pana ka pa. Pwede mo actually sagutin din yung mga stars eh. Kasi nagme-make sense itong Grok pick kung iisipin mo hindi ka mari-reverse time. Saluin mo yung mga auto-alarm bombs. Lapit ka lang sa wall. So yeah, nagpo-provide ngayon dito ang NXP ng vision din para bang sila din yung nagiging digi mismo. Oo eh, para sa parang libreng 50 gold na lang dito si Kuya Eso. Nakita mo yung ginawa doon ni H2? Grabe. Pag-puncture niya, isang Thorn Rose burado. Grabe, sana all may libreng 50 Oo, man. kada minuto. Oh my, this is the point na kailangan ng i-hold. Pero for Eson kasi, kailangan niya pa rin bantayan dito sa H1. Hindi dahil para guluhin siya, it's all on the vision. Yeah. Para libre maggumalaw yung 4 na members dito ng Blacklist. Pero as you mentioned earlier, looks like hindi nahahayaan yon ng Nexplay. It's all about the vision game para dito sa side ng Blacklist. Meanwhile, ito na ang totoong laban sa top lane. Renny J will sacrifice himself to get 2. At mukhang ang taas ang kalamangan this time ng NXP. Look at the Grok block na ginawa din ni Yawi dito. NXP unfazed dito. Sa Digi strategy, never pa ata umuwi itong si H2 ha, pare. Hindi niya kailangan umuwi, Manjin. Kumbaga, pwede siya libre regen dun sa Digi with the killing spree. Oo nga, no? Kung isipin mo, wala akong buhay. Wala Halika akong- dito, Ison. Oo, Oo. halika dito, Eson. Kuha Son, mo na ang HP. Son, pahil naman. Mm. Parang gano'n ang nangyayari. At talagang nag-crumple na dito yung lineup ng side ng Blacklist International. Nag-hope sana sila na makakuha sila ng magandang space with this Digi. Pero hindi na nagwo-work dahil ang sakit na ng NXP. Binabantayan na sila ni James. James coming in with the dash. Nandito si Nayawi with Avatar of Guardian. There you have it. Napakapit na ngayon ng hard guard. Si Omay Venus kay Oheb. Pero where's the damage? Siyempre, nandito kay James at si Renny J. Dumadash in pa. Swag movements mula kay Renny J dito. NXP dominating ngayon sa ating laro. Definitely dominating the whole game dito, Manjin. And just like that, nakaiwas pa doon si Eson sa forward. Pero alam mo, ang nangyayari dito, yung saving grace for the side of Blacklist International is Oheb. At pwede pumasok with a hard guard, i-provide yung times journey para makasayaw-sayaw. Kaso at this point, this is too early. Wala pa yung mga key items na kailangan niya. Calamity Reaper, Holy Crystal, wala pa lahat yon, even the Feather of Heaven. So, paano ka magpo-provide ng damage sa team mo kung hindi ka pa nakakapag-farm? Biruin mo, no? 7 minutes pa lang pala. Sa full. Stun para dito kay Exort. Wise ba magamit Tempest of Blades? Pero makakatusok pa ba siya? Time Journey coming in. Tabi-tabi ngayon ng NXP habang si James ang inaatake doon sa loob. NXP once again invading Blacklist International. And this time, yung Blacklist talagang they're trying their best to come back from this. Yes, Rob Luna. nakita natin doon. Ang ganda, the point of initiation ng Nexplay Esports doon from the Abyssal Arrow ni Exort. And napilitan gamitin kagad yung Tempest of Blade doon nung Ling, which is si Wise. And timing din, pag angat niya, nag-heart guard naman si Oh My Venus. Pero those were two ultimate na kailangan i-commit ng Blacklist para lang mabuhay si Wise. At mukhang wala na yung mga ultimate na yun dahil si Exort ngayon ay tumatakbo. Wise will take that killing spree. Abang nandito naman si H2 at si Renny J. Atakin si Wise. Wow, that is a very favorable exchange para dito sa Nexplay. And looking at the items ngayon, H2 already secured his DHS together with the Raptor Machete. Pero, Manjin, tignan mo yung yung Ling yon. Pero dito with H2, dalawang nakaheptasi na kagad. And Renny J, malapit nang mabuo ang kanyang BOD. Ang sakit na. Too much. Sobra-sobra na. Pag yung ganun kasi yung item mo sa Choman, Jin, just to rub it in. Fighter ka talaga. Saka mahihirapan ka even with the heart guard Oo. ng isang Angela, kaya ka pa rin tunawin na sa Ling. Kumbaga mala Bruce Lee yung suntok ng Cho dito ni Renny J. Nakaano pa, high and dry. Ito yung literal na physical damage only
Cho para dito sa side ng NXP mula kay Ren J. This is literally, Manjin, going grim or dark para sa side ng Blacklist International. Ang hirap kumambak sa ganitong sitwasyon. At nanlalambot ngayon ang Blacklist International. Nawala yung sustain nila kanina because of the physical damage output na sobra-sobra sa side ng NXP. So ano ba, kung ikaw ba Blacklist, build ka ba dito ng armor? Pero kasi parang it's too late to start pretending eh. It's definitely too late. The only saving grace para sa Blacklist dito is to turtle it out. Hintayin nyo na gumawa ng mga aggressive play dito ang Nexplay. Like pumasok si James, then makakuha kayo ng early pick-up. Aray. Pero for sure, the first Lord, ang hirap i-contest to against Nexplay. 40 seconds in for this Lord. Vision lang ang si James nandoon sa loob ng spada. Oh. At ang dami niyang chuk-chak na nilabas. James makakawala pa habang sina Exord ay nandito na din. Yawi with Avatar of Guardian. Eson mapapagamit na lang ng reverse time as Blacklist International will be able to defend. Buhay pa yung mga towers nila. Yes, pero ang dami nilang kailangan i-commit doon, Manjin. And one of the reason kung bakit medyo nagkakahiwa-hiwala yung mga members ng Blacklist is all about Renny J. Siya yung nagbibigay ng pressure dito sa may bottom lane ng Blacklist International. At ang hirap din kasi kung iisipin mo rito, Blacklist International, they need to fight as 5. Totoo. Kaso, ang daming mobility na meron dito for Nexplay. Nandito yung Benedetta, nandito pa yung Lancelot, and for sure, this Lord, hindi nila kayang i-contest. Totoo. So, kung itutuloy-tuloy ng Nexplay yung ganitong pwede itong rinse and repeat. Sabihin na natin na madepensahan to ng Blacklist. Pero, pwede lang ulit maghintay dito ang Nexplay for the respawn of the Luminous Lord, and from there, pwede na nila sigurong tapusin yung laro. Totoo, no? At saka, ito na, dito mo re-respetuhin yung best picks talaga eh ng NXP. Lalo na pag binigay mo kay Renny J isa yung Cho. Feeling ko kahit nakapikit si Renny J, kaya niya mag-shunpo in, shunpo out eh. Yes, and looking at the items na meron ngayon si Renny J, Endless Battle in... Wow. Eto, Manjin, mamimili na lang yan si Renny J. Magmamalific roar na ba ako, guys? O Depensa. pwede pa ba ako mag-win talker? Or Oo. baka mag-immortality? Ang dami na. Sobrang farm dito ng mga members dito ng NXP. Looking at the kills, that was 23-3. Manlalambot na dito si Venus. 20 kills ang kalamangan ng Blacklist dito. Another failed digi ba ang pwede nating makita for game number 2. We're now at 12 minutes. Yatap na naman, isang Thorn Throws lang si Eson. Renny J baiting out the Tempest of Blades. This is it. NXP, hindi pwedeng game 2 lang. Sabi nila, tapusin na natin ang laban, pero meron pa rin counter go si na Edward dito. Masyado ata malalim ang side ng NXP. Pero sabi dito ni Renny J, hindi. Suntok, sipa at suntok at kung ano-ano pa. Edward mawawala na, it's a wipeout. Walang namatay sa kanila, Manjin. Binalik lang nila yung favor na ginawa ng Blacklist during game number 1. TP's coming in. Laban lang, sabi ng NXP. And they will extend this to game number 3. This winning moment is brought to us by Head and Shoulders. Yun na kaya yung sagot sa tanong kanina, paano matitibag ang Blacklist International there. Draft on the game number 2, nakatuon lahat kay Oh My Venus. Pinan nila yung Estes, Matilda at Rafaela. And for Blacklist International, another failed digi strategy ang ating natunghayan. Wow. Hindi pa rin nagwo-work ang Digi against NXP. And literal na nakalibre lang. Nakalibreng walking minion. Yes. Dito si H2, si James nakisali na din. Naki 50 gold. Naki 50 gold. Uy, ang dami mong 50 ah. Oo eh. Oh my. Wow. It's 1-1 right now and NXP, they're tied up with Execration sa points. 18 points. Pero kaya ba nila ma-extend yun to 19? Ang intense ng laban. Alam mo, in-expect ko yung Leila eh. Oh, ako May din. digi eh. Pero kasi nung naka-out na yung naka-out na kasi yung Harit agad to the point na hindi na pwedeng ipilit. Oo, hindi na talaga ipilit talaga. Wow. NXP extending this series. Prime time pa ngayon, Rob Luna.
surprising Blacklist International. Usually, pag nakita natin yung Blacklist na maganong Digistrat, Mhm. parang may part ng game na, teka, kailangan kong kabahan Oo eh. Pero Ngayon, wala eh. ang ganda rin kasi, honestly, I like how Coach Dogs did his draft, specifically the bats. Yung Barats doon was a nail-biter eh. Kumbaga, masasabi natin, it could have been the tank. Yung pwedeng humarap, kaso napilitan silang gumamit ng ibang side lane hero. Napilitan sila dito na, I mean, ang ganda rin ng show priority, no? Mhm. Para dito sa side ng NXP. Well, alamin natin dito ang magiging analysis ng nangyari sa laban. Wolf. Thank you so much, casters! And unfortunately, ang feeding digi strategy na ginawa ng Blacklist International ay hindi nag-work sa NXP. And I'll explain that in a short while. My name is Wolf, your analyst, and the following post-game statistics are brought to you by Smart. Now, titingnan natin ngayon ang post-game statistics, but I also do want you guys to look at the heroes na pinili ng NXP. Dahil ang kanilang first pick ay Benedetta. Many times, ang mga teams na kinakalaban ng Blacklist International are looking into getting the Benedetta. Tapos, ang naging sagot ng side ng Blacklist International ay Harith, which is normal naman. Tapos bigla silang nagling para kay Wise. And it was really surprising because this is a rare pick para sa side ng Blacklist International. But kind of makes sense. Now, ang ganda nga lang ng sagot ng NXP. They went in for the Cho, which, really worked wonders in this particular game. Renny J on the Cho. Yung Cho kasi, technically speaking, maganda siya laban sa lane, pati na rin sa Harith. Kasi when it comes to the laning stage, ay pwede kang mag-gold lane Cho laban sa isang Harith. Tapos kung pwede mo rin naman siya gamitin bilang tank. So, flex pick pa rin, natutuhog niya parehas Harith, pati na rin ang lane. Kaya very commendable draft coming out from NXP. Tapos, pinair up nila with the Lancelot to match the tempo of the Ling. Kaso, nagdigi bigla ang side ng Blacklist International. And the response on the side of NXP, I also liked it a lot. Binan nila yung Barats para medyo lumamang sila sa side lanes. Okay lang na ibigay yung Pakito kasi ang kanilang ginawa ay dinalaw nila yung side lanes with this Lancelot. And that to me was the winning moment, or at least yung winning decision na ginawa ng side ng NXP. Love the fact that they also picked up the Grok as well as the Selena at binigay nila yung Angela that could have been good para sa side ng Blacklist International. And then we will explain later kung ano nga ba yung mga ginawa ng side ng NXP, kung paano nila na-overcome yung feeding digi strategy. And I'm sure that we will see that in the highlights. And by the way, these game highlights are brought to you by Smart. Now, do take note, H2O or H2, phenomenal with the Lancelot. Kung titingnan natin, 6-0, pero syempre feeding Digistrat yan. Ang gusto kong tingnan ninyo ay yung double kill at eventually triple kill niya doon sa bottom lane. And we kind of missed it already. But do take note, yung unang rotation na ginawa ng NXP ay papunta doon sa bottom lane. Binigyan agad nila si Oheb habang hindi nagpapapigil doon sa Digistrat. Now, why is the Selena okay versus the Digi strategy? Technically speaking, ang bilis mong mas-speed up yung pag-take ng jungler mo. By the way, lupit ng ginawa ni H2. Medyo pati mistakes ginawa. But yung response ng NXP ay maganda. Tinulungan talaga nila si H2. Going back, Selena is okay laban sa isang Digistrat kasi napapabilis niya yung pag-take ng jungle ng isang Digistrat ng Lancelot, for example, dahil sa kanyang paglagay ng mga traps. Yawi was phenomenal when it comes to protecting his jungler. Many times in this game, hindi lang naman din si H2, pati na rin yung mga kampe kung sakaling ang Blacklist International ay mag-a-attempt na sumubsob sa NXP. And also, ang kagandahan sa Grok plus Selena, ang taas ng vision ng NXP. At nakakuha sila ng magandang control sa mapa because of this. And do take note, Lancelot, bilang okay din naman na isang jungler laban sa Digistrat kasi meron kang killing spree, napakabilis mong mag-take ng jungle at nakakuha ka pa ng kill sa kalaban so that you get almost a lot of a lifesteal. And that last clash na tapos na rin, almost mapatay na doon si H2O, but you did see yung communication and yung tulungan ng side ng NXP.
16-0-7. Let's just say na majority of this ay dahil sa feeding dig strategy, but nevertheless, ang MVP performance ni H2 in this particular game ay hindi natin pwedeng i-disregard. Una, yung ginawa niya sa bottom lane na pagdalaw para mabigyan agad si Oheb. Pangalawa, yung kanyang tempo control of the game. Parang hindi siya nagpapigil dun sa dig strategy by fast clearing the jungle. Tapos ginagamit niya yung early gold na nakuha niya from the digi and translate it to damage onto the side lanes. Kumbaga, binigyan siya ni Eso ng gold ng pakonti-konti dahil eventually mawawala na nga dahil sa digi strat. Pero ang ginawa niya, tinake advantage siya pa yung early boost in gold para bigyan yung mga side lanes ng side ng Blacklist. But then again, isa pa sa mga pinakamalupit na bigayan dito sa ating laban ng live watching rewards. Do take note that if you scan this QR code or go into this link na meron tayo, meron kayong chance na manalo ng treasure box na may skin worth 599 diamonds. Now, will this be reverse sweep from the side of NXP or yung Blacklist International going back to the basics or give us something else para sa game number 3? I'm so excited para na dito. At bakit hindi na natin ito iba to pabalik sa mga casters? Alam nyo guys, nagkakasabugan talaga ng KDA kapag may digi, no? Si Eson ngayon, parang yung KDA ko. Tapos si H2 ngayon, parang nice. Sige, bigyan nyo ako ng bigyan nyo ako ng digi. Wala na talaga. And given na pangalawang beses pa nakaharap si H2 ng KDA, masasabi ko ba, for sure, baka kung di siya nasa number 1, nasa top 3, for sure ng KDA natin na tong season 7. Wow. Pero, ito na nga kaya, like Wolf said, babalik kaya ang Blacklist International to the most, sabihin na natin, kung asan sila mas sanay na kind of gameplay. Yung digi strategy, alam natin kung yung winning condition nun eh. And hindi yun nag-work against Nexplay Esports. And meanwhile, will Nexplay Esports continue yung banning nila to Oh My Venus? For those people who's watching out there, itong digi strategy, this is in Season 6. Ito na yung part na kapag nakita mo to sa isang game, lalo na sa pro match, para bang lahat ng stats hindi na nagmamatter. Yes. Kaya nga parang nagkikwentuhan na lang din tayo kasi kwentuhan na lang talaga. Yung laruan na yun kasi hindi nagmamatter yung mga team fights. Aabot sa point na pwedeng maging 4 on 5 which is tama ka, ganun isang ano na nga lang, isang per skill na lang ni Benedetta. Oo. Si Digi kanina. Or isang Thorn Rose. Isang Thorn Rose tong Lancelot. And yeah, gets natin kung ano yung gustong mangyari ng Blacklist International. Magulo nila si H2 tapos from that position makapag-farm yung si Wise, pero sinabi mo rin na yung side lane ng side ng Blacklist International lugi wherein dapat pag feeding digi strategy kayo dapat dominant yung mga side laners nyo. Ang tanong, makita kaya natin yung muli dito sa ating draft? Because this draft is brought to us by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Nexplay Esports will now cancel out the Queen's heroes, Matilda and Estes. Meanwhile, sa side ng Blacklist, kailangan na natin i-ban si Exoid. Yes. And at this point, Banjin, tie-up ngayon ng Execration and Nexplay Esports in terms of points. They are both on the 18. So, kailangan ipanalo to ng Nexplay para mag-number 2 sila. And if they would like to retain, of course, the number 2 spot on the upper bracket, they have to see kung matatalo ang Omega and Execration. Pero a must win for Nexplay regardless of the result. Kasi pag nakuha nila tong series win against Blacklist International, mabuboost ng matindi ang momentum nila papunta ng playoffs. Yeah, dahil ito na yun eh. Kumbaga itong week na to, itong linggong to, ladies and gentlemen, ay set up ng mga teams sa playoffs. Kailangan pag aalis ka ng linggon to, dapat ang ganda ng pakiramdam mo. Mga fresh ka. Like parang, guys, yung regular season, yung mga medyo final weeks, anda na labas namin, no? Parang, Saka ano din to eh. Kumbaga, ito din yung mga parang, mamaya, food trip tayo mamaya, mga ganun eh. Ano yun? Saka sa totoo lang, hindi ganon kalaki yung difference in right after the regular season kasi most of the time 2 linggo eh. Pero kasi mas maaga na magsa-start yung ating playoffs na we're in, that's Wednesday. Oo. So, ang ano nun parang 1.5 week lang halos. Oo, parang 1.5 week lang yung pagitan, no? Tapos parang may training, for sure yung sa training nyo, kapag alam mo na parang lamang na nanalo kayo, parang ang fresh yung training nyo. Oo. Diba? Tsaka yung nakikita mo mga kalaban, nawiwaitin mo. Teka,
Lower bracket sila ganito nice. Okay tayo, parang ganun. Definitely. Mga ganun. So, Kumbaga, ano mo magigage mo kung ano yung posible nilang gawin going into playoffs. Pero, going back into the draft man, Jin, Blacklist International, regardless na hindi naging maganda yung outcome nila on the feeding daily strategy, they would still stick on the first 2 picks na meron sila nung game 2. This is yung Harit ni Oheb and yung Ling ni Wise. parang ganito din yung picks actually, no, ng Nexplay kanina. Sinecure kagad yung hero ni Ren J. And hero ni James. Physical damage output na naman ang Nexplay. Meanwhile, this time nagbago ang Blacklist. Nilabas ang Chichu Dog ni either ni Eson or ni Venus dito. Hindi mo pa rin talaga Wala na alam. masasabi dito. Just looking at the draft, there is also a possibility dito na PNK to ni Oh My Venus. Pwede. And I'm thinking of a different tank para dito kay Eson. Wherein, ang napipicture out ko is Atlas. Ako din Alam mo bakit? Kasi color blue. Kasi color blue. Naisip mo ba yun? ko ba yun? Kasi tingnan mo, si Harit blue. Oh, Si PNK ba, blue? PNK blue. May onting blue. May onting blue. Blue Tapos, and silver blue din yung yung Oo. vest ni Lee. Kaya sakto yung Atlas. Oh, pwede. Pero kidding aside, guys, May- sakto din kung iisipin mo yung Atlas dito, may combo. hindi yun. Hindi dahil blue, pero Hindi pwede. dahil blue. Pero pwede. The only reason ko rin na bakit ko naisip yung Atlas is tatlo kagad yung melee. Dito ng side ng Nexplay. Wherein, madali mong ma-utilize or rather ma-maximize yung fatal links mo. Ay, totoo. Lalo na't maganda siyang pang-counter sa Lancelot. Kasi kung iisipin mo yung Lancelot, pang-counter mo dito yung mga abang heroes Yes. Kasi kaya mo siyang abangan after the Torn Rose. And yung super slow nung Atlas, yung Frigid Breath at game na at minute 1, madaling makakahuli ngayon yung Popol in Copa. So, tingnan natin kung papasok yun sa Blacklist. Kasi sabi ng Blacklist, teka guys, bago niyo pag-usapan yung mga tanks, ban muna namin si Yawi. Okay? Yung kailangan Grok at saka yung Akai ay nawala na dito. Yes. So, this leaves us to what hero ang gagamitin dito ni Yawi. Itong show na to, yes, ito yung ginamit ni Rene J kanina, but this is still pwede pa rin naman to maging hero ni Yawi. Totoo. And Rene J could somehow switch into a marksman. Probably makakita tayo dito ng Claude on the side lane or even a Chang'o. Chang'o, gusto ko nga yung Chang'o Para Renny change. Renny change. Oo. Well, isa yun sa nagbigay ng panalo sa kanila last time. That was daw nagkakamali against Mpl-Ph. At same din ang scenario noon. Talo sila ng game number 1 tas ni-reverse sweep nilang Onyx. Pabalik. Tignan natin kung ano magiging sagot ng Blacklist dahil mukhang side lane ang binan para sa kanila dito. Nawalan ng hero si Edward this time with the Lapu-Lapu and si Barats. Pero may mga open pa naman para kay kaibigang Edward dito. They're now, nakikita natin ngayon ang Blacklist. Pinag-iisipan nilang mabuti. They're taking their time in picking this 4th pick. Napaka-importante nitong slot na to, no? Itong slot ng Blacklist. Kasi diktahan to kung ka-counter ba sila o hahayaan nila na mapilitan ng Nexplay kumounter sa 2 picks. Oo pero kailangan nila dito ng something tanky or a fighter sustain para dito sa hero ni Edward. Ooh. And that's gonna be at Tams. Wherein, sumasabayan, Manjin, sa isang Benedetta. Mala impyerno ang nilabas dito ng Blacklist International. Thamus with the sustain, kaya ma-outplay din kung iisipin mo ang Benedetta because of the sights. Minsan kasi yun yung iisipin mo pagkalaban mo yung Thams yung positioning nung sights nung kalaban mo para hindi ka ma-out position. So yeah, interesting pick para dito sa side ng Blacklist. Ano to? Do you think this would still go for Oh My Venus, another Angela gameplay? Kasi itong PNK na to, we all know Eson could definitely play this one. Ginamit niya to kanina. Pwede, no? Kasi open din ang Kasi Angel. ang style kasi Angel. ng Blacklist sa ganitong scenario, si Eson lagi yung nagbe-vision, siya yung nang popoke. Tapos si Oh My Venus naiiwan lang sa gitna, nagfa-farm siya. So, Blacklist, Nexplay Esports, alam natin kung ano yung gusto nilang mangyari dito. They have this early aggression na manggagaling dito from Exort Selena and H2 with the Lancelot. Pero, another Digi! This is Statement to, Manjin! Round 2. Oh, wow! Digi Part 2 para dito sa Blacklist. Meanwhile, that is the signature Kufra mula dito kay Yawi. Kung ang And tape Selena naman ni Exort. Kung ang tape may side A,
May side B. So, Ang Digi, ganun din. oo. May side B din. Ito. Tatanungin kita ngayon, bago pa natin makita yung mga emblem, tingin mo ba feeding Digi strategy pa rin to? Feeling ko hindi na eh. Ako din, Manjin. Parehas Feeling tayo. ko ilalaban na nila to ng tunay na Digi. Bakit? Mhm. Men, ang daming vision. It's all about the vision para dito sa dalawang teams. Nexplay, meron sila ditong si Lena. Pero yung sa side ng Blacklist, dalawa yung option. Meron silang Chicho Dog, may vision, meron din silang Digi. Parang Tony Gonzaga, no? Oo. Option. Option. Ang tagal na nun ha, Rob Luna. Kakapanood ko lang. Oo. Kakapanood ko lang. Oo nga. Oo. So ngayon, Mm. it's all about the vision game for both of the teams. This is still the same lineup naman para sa side ng NXP kung saan. Ay. Ito yung ano nila eh, parang forte nila eh. Action Jackson type ng heroes. Tama tayo ng Nostra Manjin. Uy! Pero, naka-pull yourself together siya. Pero sabi dito ni... okay, gets ko. Sinaktuhan niya lang. Tinanggal niya lang yung mga traps. Tinanggal niya yung mga Tinanggal abyssal niya lang. trap. Hindi pa natin masabi kung ito pa din yung gustong mangyari dito. Feeling ko hindi na Ni eh. Eso. Pero Hindi na eh. kasi kung iisipin mo Manjin yung side lane ngayon ng Blacklist International mas pumapalag compare nung kanina. Mas pang sustain eh, no? So feeding pa rin to, Manjin. Feeling ko hindi. Nagpadali lang, nagpa-execute lang sa torre. Kasi pulado na siya. Kailangan naman mag-back pa siya. Pwede namang mag-heal na siya dyan. Kung iisipin mo. Make sense. Oo. Ayan o, hindi na. Kasi kung feeding Digi, dapat kanina niya pa sinusundan si H2. Tama. Kumbaga, yung pagpapatay niya doon, or rather, pag-ubos ng HP niya doon, kinuha niya lang yung mga traps doon ni Exort para mas tumagal yung pagkuha ng purple buff. Totoo. Ma-delay. Delaying tactics. Oh, At wow. mukhang ganun. Oh, Gina Bomba. Oh. At ay, Rob Luna. Mm. Napanood ko na to. Sige, Napanood ko na. ano ang nangyari? Deja vu na ba to? Na isusulat na pala to. Ito na yung the ultimate super duper push type strat. Ay, pwede. Oo. Kasi kung iisipin mo, meron kang Chicho Dog ng mungert-ngert ng tower. tas may sisiw kang nang babato ng between. May sisiw na ng babato ng between. Tapos meron ka pang The Habit, si Harit. Ayan o. The Habit. Si The Habit. Si The Harit. The Ang Harit. bilis umatake ng Tori. Look at that. The ultimate ultra super push strategy. 2 minuto, basag yung Torre, Manjin. Ayaw pa Ay. bitawan ni Ohib kasi isa na lang daw. Ay, gravy. Oh. Gravy, hindi na nakatambay si Rene J sa Tori niya. Isang uwi lang yun, Manjin, ha? Oo. Pero nakuha naman dito ni H2 yung turtle. Yeah, tingnan natin kung may fight na mangyayari. Pero wala. Ginib up dito ng Blacklist yung turtle. Nice turtle take para kay H2 naman dito. Knowing NXP, for sure, aminado din sila na ilang beses na rin nangyari sa kanila itong ganito. Pero, ang pwede nilang gawin dito, Rob, is wag lang mapusyan eh. Oo. Pwedeng dapat dumepensa muna sila sa mga Tori kasi parang hindi ito yung laro na gusto ng NXP. Ang gusto ng NXP, suntukan eh. Gusto nila yung balagbagan Oo, yung sabay. balugbugan eh. Sabayang pagbigkas. Sabayang pagbigkas. And this is the same hero for Eson but a complete and different strategy yung pinapakita niya sa atin. Ito yung sinasabi mong side B, pare. Eto na nga. Ito na pala yun. Oh my, meron a switch in lanes ang ginawa Oo. dito ng Blacklist since si Oheb nagawa niya na yung trabaho niya sa top lane, ang magbasag. Oh my, at nakapatay pa si Edward. Oh, eto na yata yun, Manji. Men, Kumbaga, ang gagawin lang nila dito, in less than 5 minutes, magbabasag lang sila ng Torre. Ang consolation nun, may gold dun sa energy shield. Men, ito na ang tinatawag nating Team Tulak. Tulak Torre. Kumbaga, kung may mga tusok sa mga Lancelot, like H-tusok, meron naman ditong Oheb tulak. Meron ding tulak. Kung may tusok, may tulak. At si Wise, mapapagamit pa ng Simon. Ay, hindi na. Nice pick para dito ka ng H2. Pero tama ka eh. Itong switcheroo na ginawa ng Blacklist, tignan mo, may gold pa dyan. So, ibig sabihin, pwede pa nilang makuha yan. Mas maa-accelerate yung farming dito ni Oheb wherein ito yung naging problema nila kanina nung game number 2. Hindi enough yung time, yung space, and yung items dito ni Oheb para mag-make difference during team fights against Nexplay. Yeah, kung iisipin mo, nakita na natin ngayon yung strat ng Blacklist. Nabitin nga si Oheb doon. Pero the way to defend this, the way to really counter this is for Nexplay. Kung ikaw ang Nexplay, you need to hold the line. Yes. Kailangan lang
Wag niyong hayaan na makalapit sa Torre. Dahil pag lumapit sa Torre na yung Chicho Dog, pag lumapit na si Daharit, men, wala kang no choice eh. Basag yung tower mo eh. Ang isang ginagawa ng mga teams para sa ganito, hindi sila masyadong nagiging overreactive. Oo, chillax lang muna. Oo. Pero ngayon mukhang nag-react si Nayawi. At naku, madidelay ata si H2 dito. H2, matatouch ni OF. Yung execution, pero mukhang hindi na enough. Dahil meron pang reserbang strike si H2 at si Exort to get OHEB. OHEB is now down at madidelay ang push ng Blacklist. Wow, a perfect dodge na manggagaling from the Torn Rose, of course. Pero ito, sipa to Edward. Yun yung combo, nakita mo yung pagpasa. At sabi ni Wise, teka lang. Pinompiang sabi ni Wise, teka lang, nood muna ako. Pag pumasok si Wise, delikado din yon. Renny J with an assist para dito kay Yawi. Napakagandang combo mula doon sa Way of the Dragon. Pero ngayon, Manjin, mapapansin mo, Nexplay Esports, sabihin na natin dito na maganda yung naging rotation dito ng Blacklist International. You have to give comment pa rin dito sa Nexplay kasi yung gold hindi ganun nalalayo. Totoo, no? Kaya rin kasi nilang dumamage talaga Rob Luna eh. Yung lineup kasi nila dito pang early game damage! H2O with a red tree. That is a classic, of course. The Thorn Throws. Pero sabi ni Wise, ako naman ang tutusok. This time, ako magte-tempest of blades. Kumuha siya dito ng isang blade. At ngayon, pulado na si Nayawi. Kumagat na naman ang Blacklist. At sila makakuha ng dalawa. H2 will survive. Pero yung mga kampi niya, si Yawi at si Exort ang magiging sacrifice. Still, nakuha ni H2 yung Lord doon. But definitely a clear win para sa Blacklist International. Ang nagustuhan ko lang sa side ng Nexplay is ang bilis ng transition nila. Meron pang teamfight doon, humiwalay na kagad si James, kinlear niya kagad yung gitna at hindi rin basta-bastang nag-react sa may bottom lane si Rene J. Totoo. So, ang mangyayari dito, going into mid-game, kailangan bantayan ng Blacklist International itong dalawang hero na to na pwedeng sumegway. The segue, the next segue. Yun nga ba, habang si Oh My Venus dito, nako, ito na pala yung Chichu ni Oh My V. Renny J ang kinakagat dito. The double kagat. Nakikagat na rin si Edward. Wow! Oh My Venus with the gank doon sa bottom lane. This is now a free lane na pwedeng pag-farman ni Edward sa baba. Even though Rob Luna, na-delay yung push strat dito ng Blacklist, may mga specific kasi na outplays na nagagawa yung Blacklist International sa NXP. To the point, nakala natin, NXP na, pero hindi pa pala. Hindi rin mo rin kasi masisi dito si Exort. Hindi masyado nagkakaroon ng impact yung Selena niya rito. Ang lakas kasing manggulo nung aso ni PNK. Kumbaga, kailangan niyang igilid ng konti yung abyssal trap, or rather arrow niya, para makahanap ng target. Yung Chichudog na yan, willing kasi yung yan yung talaga yung literal na man's best friend eh. Oo eh. Kasi literal yung Chichudog na yan, willing sumalo ng pana para lang mabuhay ka. And tama ka, no? Kaya na we withstand dito ng Blacklist International yung mga arrows. Meron pang time journey. Sabay, meron nating Zaman Force. Blacklist International picking up Ready J. Pasok ngayon dito si H2. Pero tatamaan siya dito ng mga between. Yawi, magbimintis dito. At mukhang sabi ni Eson, sige guys, ako na. It's my time. Ako na lang magiging sacrifice. Blacklist International, lamang sila doon sa trade na yon, pare. Lamang sila doon at hindi lang yon, na-secure din nila yung isa pang turtle under Blacklist International. Looking at the items ngayon ng Nexplay Esports, they have the core items na kailangan nila for H2 and Rene J, the Blade of Heptasy. Meanwhile, yung kunat factor para dito sa dalawang frontline ng Blacklist, itong si Eson and also si Edward, na-secure niya ng endless battle niya. Hindi lang to basta-bastang tumatangking Tamos, dumadamage din to. Dumadamage din na Tamos to. Sabi kasi ni Edward, kaya ko rin mag-wow. Kaya ko rin magbaka Rene J to. Doon sa katapat niya. At nakakatakot na siya dito, Rob Luna. Hindi na mo hinabol niya si James sa top lane. Ito na, mapapansin mo ngayon dito, no? Hiwa-hiwalay na ang mga members dito ng Nexplay Esports. Oh, no. Alam nila alam nila. Alam nila na kailangan na nilang maghiwa-hiwalay dahil hindi kakayanin. But look at that, V-Wise once again outplaying Yawi and the H2O. Pero wow, that's a good escape coming from H2 from the Torn Rose to puncture Aray, out. aray ko James! Aray ko Grabe James! naman si Edward! Aray ko James! Aray ko James! Edward solo!
Malalim si Oh My V dito Napakaganda solo kill mula kay Edward doon sa top lane. Even though naging malalim yung Blacklist doon sa situation na yon. Gaano ka nakakatakot itong Tamos, Rob Luna? Grabe. Gaano ka nakakatakot ito? Hindi kayang harapan or rather i-1v1 ng Benedetta at this point ang isang Tams. And for sure, iyan yung iiwan. So kailangan nilang pagtulungan yung Tamos na yan. And wow, this is a well-farmed na Tams. And given na may endless battle na siya, pwede kang mag-DHS or mag-brute first plate. Ang dami mo nang pwedeng i-build. And ito yung parang pinangpalit nila sa barats nila kanina. Yeah, kasi yung Barret kasi nangangagat lang eh. Yung Tamos, may kagat na, may kalmot pa. May kalmot pa nga. Saka may ano siya, ano ba tawag sa, yung parang... Yung super yoyo. Super yoyo, oo. Yung sights. Yung sight. Oh my, nahihirapan ngayon ang NXP possession. Blacklist International with the momentum right now. 9-11 is the scoreline. And both of the teams, parehas ng nagaanap ng space para dito sa Lord. At si Edward, nako, sabi mo lang, pinagtulungan na. At pero sabi ni Wise Swords of Revealing Light, si Renny J ang tinarget. Nako po, kinagat na naman ng Chichidog ni Oh My Venus. We are angry na activate na dito. May super stun. Si H2O ang na-target and H2O ang mananakdown. At wala na rin si Yawi. The big three is now down. Blacklist International libreng pick off. Papunta na sa Lord. James with a split push. Pero ang tanong, enough ba tong movements ni James Mukhang para kailangan, makabalik ang NXP? mukhang kailangan i-give up to ng next play itong unang Lord na to. Wow! Pinag-usapan natin kanina na kailangan nilang pagtulungan doon si Edward. Nagawa nila yon. Kaso ang kapalit nun, 3 members. Muntikang pang makatakas doon si Renny J. Na-cancel niya yung knock-up coming from the Tempest of Blade with the Shunpo. Kaso, Oh My Venus was there to provide stun with the lock-on with the bite dito ni Kupa. And yeah, we all know, nabura kagad yung 3 member ng next play. And from there, pwede nilang kunin kaagad yung Lord. May consolation silang basag with James sa baba. Pero, ang malaking headline, nasa Blacklist International ang Lord ngayon. Na nasa top lane. At ngayon, Blacklist International, pwede na sila mag-freeze lane dito. Lumabas si Renny J. Sinusubukan siya ngayong abulin ni Wise. Habang nawala si Eson doon sa baba. Yung Lord ay mag-isa sa taas. Rob Luna, kung ikaw ang NXP, pare, kung ikaw ang NXP sa ganitong sitwasyon, paano ka makakabalik? We are angry. Na-activate na ngayon ni Oh My Venus. Si Yawi ngayon ang namumula. Na-Continent Inferno na rin si Edward as Yawi will go for the bouncing ball out. Nako! Grabe yung Chicho Dugo, yung kumakagat-kagat pa rin. Hunat na dogs out, pero nawala ngayon. Si Oheb, H2O, napakagandang movements, napakagandang tusok, but monster kill. Si Wise doon sa kabilang ibayo. Meanwhile, makakuha si James dito ng kill. Sabi ni Edward, ipaghihiganti kita. Sabi nga ni Edward dito, takbo, James. Oh no, godlike para kay Wise. And still, Blacklist International. Sila pa rin ang nakakalamang. Sila ang lamang, pero for Nexplay Esports, nagawa nila yung trabaho at kailangan nilang gawin na depensahan nila yung Lord. Hindi sila nabasagan ng base turret. And it all boils down dahil na-pick off nila kagad doon si Eson. Kaya hindi nakagawa ng magandang initiation or rather team fight doon yung Blacklist International. Then, Nexplay Esports, they still have what it takes para makakomeback sa laro na to, Manjin. Kaya pa no? Pero kasi buhay na agad yung mga heroes ng Blacklist. At nakapag-reset yung Blacklist dito, basag yung mga outer turrets. Mission accomplished for NXP. Pero ang tanong, Rob Luna, gaano katagal mong titiisin yung ganitong klase? Oh no. But grabe, no? Favorite ni Wise to si Renny J. Lagi niyang inahabol, Kuya Rob. Mga parang pagbawi ng api yan eh. Ay, totoo. Nung kanina sa game number 2 eh. Pero ito kung iisipin mo rito, Manjin, ito palang Tamos natin, hindi siya nag-full tank item. So medyo malambuchi siya. Medyo malambuchi siya, pwede siya mapatumba dito. Actually, nawala din si Wise doon sa bottom lane. May split na ginagawa dito ang side ng NXP, pero actually nakapag-bag si Edward as Yawi will fall down. 30 seconds down. Renny J, nandito tayo sa baba ng camera. Edward popping the Continent Inferno to defend. Magbaback na ngayon ang Blacklist. Makikita niyo si Renny J. Kinagat niya ngayon. Renny J, first kill, knock up. Laban ng bataan. Laban na lang talaga. Pana! Sa pulga na ng... Oh! Sabay flicker, normal pare. Ayos ba yun? Pang TikTok yun! TikTok!
house, sabi dito ni Venus, 15 to 18. Napakalupit naman ang laban na to, Rob. Grabe. Ito yun eh. Pwede kasing makakomeback doon si Edward, maka-lifesteal siya. Kaya medyo umiwas ng bahagya doon si Renny J. Tapos nung nakita niya yung passive niya na ready na, bumalik siya, sumapak. Pero speaking of sapak, Blacklist International pa rin. Oo, men. Sabi ni Venus dito, kahit na anong klaseng mga highlight plays ang ginagawa nyo, yung Chicho Dog ko pa rin ang magwawagi. Ang unat ng Chicho Dog, pare! Mumangert-ngert! Wise dito tumusok sa apat. Si Wise ang mawawala dito, mapapatumbod siya ni H2O. Pero still, Blacklist International controlling this game. Look at the scoreline ngayon, Rob Luna ni Oh My Venus. 4-1-11. The Queen is now online. Oh yes, definitely online dito yung PNK natin. And kung iisipin mo, this is a PNK na may DHS. Oh my, may physical damage dito. Pero ito mukhang round 2 ng laban ng taga-Bataan. Ako, napapasok na lang dito si H2O mag-isa. Oh no! Oheb with the backup. Oh no, mapapauno ka talaga dito, Rob, no? Parang yung side ng NXP, gusto na nila mag-split dito, pero nakaabang lagi itong Blacklist International. At kailangan, wag nilang maliitin si Oh My Venus. Pero kasi Manjin, napaunaw ako doon kasi si H2 yung napitas doon at pwedeng kumuha ng Lord ang Blacklist ngayon. Oo nga, no. Ayos ba yun? So, diray mo din Oo. Oo nga, no. Pero ito maganda ang positioning dito ng mga members ng Nexplay. Pwedeng sumegway dito si Renny J sa baba, pero ang hirap. Exort. Mas still kaya nila Mapapagamit to. ang pana dito, pero nako, nakay-wise pa rin ang huling alakhak. Pasok dito si Yawi, nakap sa dalawa. Pana para to kay Exort, pero Wise, nakikipagtusukan. James, ngayon, tumatakbo. Habang yung Lord ay nagmamarcha na papunta sa taas, buhay dito ang side ng NXP. Na-cancel yung TP ni Renny J. Kinancel ng Chicho Dog. Sabi dito ni Oh My Venus, bow down to the Queen. Oh My Venus, hinahabol yung show. Oh! Yung Chicho Dog inaatake dito. Venus! Pero sabi ni Exort, teka, kailangan natin ng suporta. Nakabawi sila dun sa pick-off kanina, pero Manjin, buhay pa din yung Lord. Makinidepensahan kaya to ng NXP. Tignan natin ha, wala si The Queen. The Queen is down for 30 seconds. Yung Lord ay nasa top lane. NXP, apat din sila dito. This is the level 2 Lord na pwedeng lumatsyada. Sabi ni James, kailangan ko na gamitin yung ultimate ko. Panahon na. Pero sabi ni Edward, ako din. Mapapagamit na. Pana, nilabas ang espada ni Oheb dito. Pinagsisipa-sipa ni Renny J. Tapos si Renny J pulado na ngayon. Pero si H2 makakuha dito ng last hit. H2 tumatakbo. Napakagandang dash mula kay H2 dito at buhay pa rin ang NXP. Sabi ng Blacklist International, retreat. Nakita mo yung puncture doon ni H2, gumamit ng protractor, nag-iiba't-iba ng posisyon. Parang measured no? Calculated. Oh no, Yung what? puncture niya, puncture. Puncture, natakas siya dahil hindi siya napatay doon ng mga members ng Blacklist International. Manjin. Kaso ang hirap nito, yung Blacklist parang unti-unting nagka-crumple. Wala din kasi si Venus dun eh. Kumbaga, pinagtulungan si Venus tong dalawa eh. Napitas siya eh. Yun yung ganti ng api eh. Kasi 'di ba, nung kanina, kaya nakuha ng Blacklist yung Lord is dahil napitas si H2. Oo nga. Ngayon, they returned the favor, kinuha naman nila si Oh My V. Pero papansinin mo dalawang Lord na ang binabato ng Blacklist, pero next play, nadidepensahan nila ng maigi kasi inuunahan nila yung Blacklist, hindi nila hinihintay yung Lord na dumating, kumukuha sila agad ng isang pick-off para mas maging madali yung defense position nila. Pero hindi rin pwedeng magtuloy-tuloy na ganito ang scenario for next play kasi yung susunod na Lord, mas Iba na. makunat na yun. Level 3 na yun, Iba na. and we are already approaching another 20 minutes na kung saan tumatagal ang respawn ng mga heroes natin. Tinatawag natin tong TikTok timers kung saan umaabot ng 1 minute, 2 minutes. Yung mga timers, ng death timers, pwede ka pang magtimpla ng kape or pwede ka talagang mag-TikTok. Yan diyan, both of the teams making errors din sa kanya-kanyang bahagi. 'Di ba? Parang may mga part na overextending, outplaying na eh. Yung nangyayari eh. Renny J creating space for his team. Iba na to eh. Kumbaga,
Pagulangan ang nangyayaring laban dito. Pagulangan, Rob Luna. Pagulangan talaga. Pero kung papansinin mo, going into late game, slightly, next play, mechanically, parang mas nagiging okay yung hero nila. Kasi ang dami nilang option in terms of mobility. Pwedeng sumolo dito si James, pwedeng sumolo dito si Rene J. Tapos, etong si Exhort is actually placing traps at the right position just to provide vision. Yeah. So, ngayon, kailangan mag-ingat dito ng Blacklist. Nasa kanila pa rin naman ang tempo ng laro na to. Pero Yeah. hindi sila pwedeng mapitas pa isa-isa dito. Merong sinabi yung panel natin kanina, sinabi rin ni Wolf yun eh. Alam dito ng next play na magtatabi-tabi ang Blacklist International. Nag-bait si Edward dito. Napapop siya dito ng Cardinal Inferno. Laban daw, sabi ni Edward. Pero pumasok dito si H2O. Naku po, nahuli si H2 ng spila ni Oheb. At ngayon, si Exhort na naman. Sabay yung si The Queen. Yung Chichidog ni Oh My Venus dito ngumangart-ngart. Naka-max bite. At si Yawi ginawa na lang lahat ng makakaya niya. Kinumpasan niya na lang dito yung hangin para mabuhay. Mukhang buhay nga siya dito, Rob Luna. Pero yung mga kampi niya ay hindi. Blacklist International, they will pick off 2. Renny J will try his best para dito sa diversion play na to. Pero mukhang eto na ata ang push na hinahanap ng Blacklist. Mukhang ito na yon. Posibleng makabasag dito ng base turret. Pero wow, ang kunat doon ni Yawi. Hindi pa siya doon namatay. Yung death timers dito ng dalawang members ng NXP, aabot pa sila dito. Pero delikado to base turret sa gitna. Totoo na ata to, pare koy. Basag yung tower. Mabubuhay na si H2. Mabubuhay na si Exhort. Blacklist International. Sabi ni Oheb dito, sabi ni Venus, teka lang guys. Guys, legit. Like legit. Like legit, Kunin guys. nga na- Discipline. Back muna tayo, sabi dito ng Blacklist. Yes, kailangan nilang i-secure yung susunod na Lord, and props to Renny J. Bakit hindi nakapag-push kaagad sa gitna ang Blacklist International kasi kinat nung Cho yung minion waves ng Blacklist International. Wow man Jade, itong laban na to, hindi mo pa rin mawari kung sino ba ang tunay na mananalo. Ang hirap nito. Renny J with the split. Iba talaga kapag master mo ang isang hero. Alam mo kung kailan ka mabubuhay. And the NXP, they will still manage to defend this. Blacklist International trying their best para talagang ituloy-tuloy. Oh Renny no! J? Renny J, may bait play ba na magagawa dito? Mag-ahabol, mag-aabang ang NXP. Venus, siya ang nauuna this time. Wise! Oh! The fake! Fake! Ano lang yung kay Wise? Fake back! Oh! Renny J, ma-outplay niya ba si Wise dito? Mukhang hindi. Maabang touch pa si Wise dito. Habang tumatakbo na si Renny J, hinaabot siya ngayon ni Venus. Tinamaan ang pana si Venus. Nandoon si Yawi with the follow-up. Pero nandito din yung mga stars ni Exxon Esports. Ultimate bonding experience. Tignan mo yung mapa, naghiwalay yung NXP. Pero tabi-tabi lang ang Blacklist International palagi, Rob Luna. Ube strategy lang daw ang sakalam, pero si James doon, hindi niya na hinintay pa na humabol doon sa mga members dito ng Blacklist. Blacklist International, they are eyeing to get his third Lord at napitas yung Benedetta. Dalawang members ngayon ng NXP ang nawawala. Napitas ni Venus. Bow down to the Queen talaga, H2? pare koy. H2O, mapasok dito ng kanyang ultimate. Puncture. Oh! H2O with the steal of a lifetime. Pero enough ba to, Rob Luna? Yun ang malaking tanong, enough na ba yon? Sapat na ba yung Lord na yon para madepensahan ang sugod ngayon ng Blacklist dahil kompleto sila ngayon? Lagi mong tatandaan, 20 minutes na, TikTok timers na, 45 seconds tulog. Si H2, si James 23 seconds. Blacklist International, mukhang dederechoin na nila. Bow down to the Queen. Oh my Venus will still reign 29-18 at hindi pa rin natatalo. Hindi pa rin talaga matitibag. Blacklist International is still number 1. Blacklist International using almost the same draft ng game number 2 with a complete different strategy. Like legit, this winning moment is brought to us by Master Poging Pogi. Ang Blacklist International doon sa laban na yun. Yeah, speaking of Pogi, ngayon ko lang naramdaman yung nangyayari kay Butters. Yung nagugulo yung yung page Yung shield. face shield. Medyo, now you see, now you Now you don't. don't. Oh my.
ganoon ka-intense yung laban na yung face shield mo nasira na din. Grabe. Sobrang sobrang intense. Alam mo yung nagigigil ka na talagang ikwento sa ating mga manonood. Ang ganda nung nangyaring split na ginagawa ng NXP, Ren J, H2 with the retribution. Pero it's too late. TikTok timers na umabot, Rob Luna. Definitely. And crucial din yung naging pick-off ni Oh My V kay James kasi siya yung parang nambabala. Yung dalawa actually, si Rene J and si James. Sila yung nagpapatagal talaga ng laro kung bakit hindi matapos-tapos ng Blacklist International ang Nexplay Esports. Pero laging nakabantay doon si Oh My Venus. Hindi ka pwedeng lumagpas. May kasamang aso kasi. 6B5 eh. 6B5 eh. Oh my, sabi ni Venus, sige lapit ka lang, hindi nangangagat yung aso. Pero nangangagat pala. Himayin natin yung mga nangyari sa laban na yun. Pakasa muna natin kay Wolf. Thank you so much, casters! And napakalapit na ng NXP. Kayang-kaya na nila, nakikita na natin yon. But Blacklist International denied them of that victory dahil sa kanilang clutch moments in the latter stages of the game. My name is Wolf, and let's break down that game number 3. The following post-game statistics are brought to you by Smart. We're gonna be talking about the items a little later on. I do want to take note nga lang, halos parehas yung naging draft. Nauna doon yung pag-pick dun sa Benedetta, sinagot ng Ling Harit ulit ng Blacklist International. Lancelot and Cho ulit ang pinili naman ng side ng NXP. Totally makes sense. Ngayon, component ko pa yung naging variation na pinili ng side ng Blacklist International. Sabay kuha ng thumbs doon sa first pick sa second phase. In fact, Edward picked up a very, I would say, role-playing role dito sa ating laban. He picked up yung huling item niya is, isa sa mga pinahuling item niya even, is the Oracle. Kasi alam niyang kailangan siya mag-sustain. Certain point in time, kumuha muna siya ng Rose Gold Meteor para din siya yung maging frontliner para sa side ng Blacklist International para i-bait yung ginagawa ng NXP. So, para pag nag-all-in sa kanya ang NXP, makapag-survive siya at makapag-heal with the Queen's Wings, Oracle, tapos binenta na niya yung Rose Gold Meteor sa dulo at kumuha na nga ng Malefic Roar to end the game. Ngayon, yung side ng NXP, ang kanilang response dun sa thumbs pick ay kumuha sila ng Kufra and Selena, pero hindi nila binan yung Digi. At dahil dyan, sulit na sulit yung pick na Digi para kay Eson. In fact, hindi na nga niya kinailangang feeding Digi strategy kasi ang ginawa nila, this is a keyword, side lane emphasis coming out from the side of Blacklist International. Dahil nga naman nasulit yung time's journey doon sa Kufra, pati na rin sa Cho, laging awkward na para sa side ng NXP na makipag-team fight sa side ng Blacklist International kasi laging may threat na makancel yung crowd control nila. And for sure, we'll see that in the highlights. And these game highlights are brought to you by Smart. Side lane emphasis. This is what we talked about. Nag-push agad sa top lane yung Blacklist International. Zinone out ni Eson, tapos si OM nakapag-farm to the point na na-level gap pa nga si Rene J doon sa top lane at nakakuha ng napakabilis na tore doon si OM. Marami rin na tinanggal na gold lane na siege minion away from Rene J, kaya mas lumamang talaga si Oheb to the point na at 8 minutes and 40 seconds, tatlo na agad yung item ni Oheb. Yan naman, maganda talaga simula. Wise was also phenomenal starting. Nag-godlike agad siya, napaka-agad din sa ating laban kaya nakapag-farm. That also meant na si Edward ay unchecked using the flicker. Almost makakuha ng kill doon si James, pero nakita natin, sustain is key para kay Edward. Lalo sa clash na to, nakita natin na nabuhay siya long enough, namatay siya eventually, pero nakapag-collapse na yung Blacklist International, nakapag-respawn na sila for the quick turnaround, giving Wise once again na napakaraming gold at nakuha pa nila si H2 dito sa particular clash na to. Kasi nga naman, tingnan mo yung parang pag-outer circle, inner circle na ginawa ng Blacklist International. Nasa labas sila tapos pinunta nila yung NXP. So, tinrap nila, basically speaking. Sa side ng NXP, nakakuha sila ng konting kontra sa Blacklist International at napatagal nila yung laban using yung the next play segue way or etong mga death bush tactic na ginagawa nila katulad ng bait ni Rene J. Tapos nandun bigla si Exhort para dun sa combo at ginamit pa yung flicker. Although, arguable kung dapat ba nag-flicker si Rene J doon. Kaso gusto nilang masecure kasi kill kay Edward. Eventually, Rene J was taken out. Ngayon, NXP, na-try nilang lumaban with all the fight in them.
Kaso nga lang, pag nagdikit-dikit na yung Blacklist International, walang control ang NXP dahil doon sa Time's journey. Do take note, H2 was phenomenal. Pati na rin si Rene J, yung combo nila. And kahit si Exhort, ang ganda nung mga death bush play kung saan nag-aabang sila sa mga bush, unseen, tapos bigla sila makakuha ng kill. However, yung kontra ng Blacklist, kapag nakapag-sustain na sila dahil ang kanilang itemization dito ay interesting. Nag-Queen Swings din si Oheb, enough na kiras, I believe, nakapag-kiras din doon si Oheb, tapos nag-Dominance Ice si Eson. At ang ganda ng nakaw ni H2, kaso na turnaround na nga ng Blacklist International. At kung titingnan nyo, bawas ang pinaka na-push na part ng mapa para sa side ng Blacklist International ay yung top lane kung saan nadami siya ng Torres. So doon pumunta yung Lord, which means na dito sa laban na nakita natin, kahit pa ibigay ng NXP ang lahat, wala na silang additional na depensa. Si Lord pumunta dun sa may bottom lane and eventually nakuha na nga ng side ng Blacklist yung laban. MVP of the game is Edward. 5-3 and 10 damage taken. 139,000, almost 140,000 na sa kanyang itemization. At certain point, Molten Essence muna siya bago siya nag-damage item. Tapos bumalik siya sa Oracle, bumalik siya sa Rose Gold Meteor. Ang kanyang goal talaga ay tangkihin yung damage ng side ng NXP para makapag-sustain long enough para makabawi yung mga ibang kakampi ng side ng Blacklist International. Parang ganito lang yan, may isang parang bait na tatakit mag-soak ng damage, tapos bigla nilang itatrap yung mga commitments ng side ng NXP. Do take note, ang gusto ng NXP dito ay mag-commit. Meron silang Lancelot, meron silang Benedetta, they want to kill heroes as much as possible, pero hindi hinayaan yan ng Blacklist International. At ang maganda dito, wala nga silang healer, kumbaga. Pero nagawa nila ang kanilang gustong gawin because of itemizations. And speaking of items, baka makakuha kayo ng malupit na items sa ating live watching rewards if you're part of the first 30,000 entries dito sa ating QR code or dun sa ating link. May chance kayo makakuha ng treasure box na may laman na 599 pesos worth of diamonds pala, of skin. And by the way, what a wonderful display mula sa NXP. Parang kakayanin na talaga nila eh. We have seen resilience from NXP, pero composure ang pinakita ng side ng Blacklist International. Nandun pa rin sa pinakataas at still proving to be the best dito sa ating regular season. That has been my analysis of that Game 3 and that series. At bakit hindi natin to ibalik sa ating mga malulupit na mga casters? Composure is key. Napakaganda ng analysis dito ni Wolf. And yeah, man, Blacklist International, parang laging ganito. May mga part na nababasa na yung laro nila. Pero kapag umabot late game, yung teamwork nila dito yung nagdadala. Yes, and I like the word na ginamit doon ni Wolf, that composure. May time na nakakabawi na or nakakasuntok na ang next play, pero alam ng Blacklist ang kanilang dapat gawin. At syempre, alam naman nating lahat na MPL Philippines Season 7 is presented by Smart, official tournament telco partner of the MPL. Download the Giga Life app today and discover and enjoy your favorite double giga offers all in one tap with the Giga Life app. Napakarami yung pwedeng gawin. Mag-add ng load, mag-subscribe sa Smart at sa TNT offers, at syempre, you can easily check out your load balance all in just one tap. Simple, di ba? Sobrang simple. Pero wow. Diba talaga, man? Blacklist International still number 1. At dahil dyan, kakausapin muna natin sila. Kumusta naman dyan, Mara? Blacklist International still at the top now with 29 points. Ngayon, oras na para kausapin natin ang winning team, and we're gonna be talking to Wise. Hi, Wise! Congratulations! Hello. Thank you. Ay, sanay kami talaga nung nagma-marksman ka. Last week, nag-Aldous ka. This week, nag-assassin ka naman. Bakit Ling ang pinili mo at masaya ka ba sa performance mo sa Ling? Kasi tulad nung sinasabi ko sa stream, pagkakamukha mo talaga yung hero, magaling kang gumamit. Kamukha ko si Ling. Wow! Pogi ka mo. Patingin nga, sige, patingin ng angle. Patingin, ipakita mo sa camera yung side mo na mukhang Ling. Hey, nung game number 2, nag-digi strat kayo. Pero kahit walang healer, si NXP, nag-backfire behind kayo ng 12,000 gold. Anong nangyari dito?
Dahil yun sa secret. Secret. Oh, okay. Akala ko ang mga sikreto ng mga gwapo master lang. Okay, sige. So, hindi naging successful yung digi strat nyo nung game 2. Pero ginamit nyo pa rin to sa game 3. Ano yung nagbigay sa inyo ng lakas ng loob? Kasi usually, when something doesn't work, it gets replaced. But, ginawa nyo ulit. Bakit? Kasi alam namin kung saan kami nagkamali. Tapos minimal lang yan, error lang yan na kaya namin itama sa next game. Kaya yun, G kami. Kaya secret kasi ayaw nyo malaman ng ibang koponan. Ang daming mga Blacklist agents na naghihintay para ma-shoutout at mag-greet mo sila. Ano ang mensahe mo sa lahat ng mga manonood? Thank you sa mga sumusuporta sa amin, lalo yung mga tao dito sa bahay, sa bootcamp. Tapos sa Blacklist agents and sa BY Spam, shoutout sa inyo. Thank you sa pagsuporta sa match namin. Congratulations, Wise! Enjoy Thank you. nyo ang pagkapanalo nyo today. Bye! Blacklist, talagang ang ganda ng ipinapakita. Sigurado akong tuwang-tuwa kayo, mga Blacklist agents. At ito, watch out for exclusive discounts, giveaways, and more kapag bumili kayo ng Mobile Legends gaming pins sa Koda Shop using your smart and TNT load sa kodashop.com. Magsisimula po sa ilang sandali ang ating pangalawang serye. So don't go anywhere. Mpl-Philippines Season 7, we'll be right back. Welcome to the Giga Life. Your passions, your stories, your life. Simplified with just one app. This is the future. The Giga Life in just one tap. Experience more Giga moments when you make the smart choice. With the Philippines' fastest mobile data network. How do I know it's T1? Simple, smart ako. Are you keeping it real? I'm calling shotgun, wanna see my baby run. Oh, what's the word on the sea? Kicking up the dust, you know what I mean. We got a good thing going. We got a good thing going on. Moment na sana, pero hassle ang kate. Yung kati na yan, dahil sa dandruff yan. You need Head and Shoulders. Unlike beauty shampoos, tanggal ang dandruff that causes kate. No more hassle sa moment. Goodbye na sa kate dahil 100% dandruff-free ka. Sikreto ng mga gwapong Master Gamer? Para fresh all day, bring your clay game with Master. New Master All-in-One Clay Wash. Fights germs, controls oil up to 12 hours, and helps prevent pimples. New Master All-in-One Clay Wash. Sikreto ng mga gwapo. Ngayong bago na ang mundo, mas humirap ang goals ko. Kaya yan with Enervon Active because it has 12 immunity and energy power-ups. Bagong mundo, ready ako! Come back active. Powered by Enervon Active. Unilab yan. Dami ko ng sakit na napagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid. Bitin sa akin pag nawala ang init. Asus! Pahid ulit. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na sa isang alaksan. Manny Pacquiao po. Mandirigma. Isang alaksan. Tapos ang laban. Alagang Unilab yan.
Express your online business. Express your online business. When you look inside a JanSport backpack, you see a story that started in 1967. Since then, our mission has expanded to helping protect our environment for future generations to enjoy. It's a work in progress, but just this season we've used the equivalent of 13 million bottles worth of recycled polyester in our most popular backpacks. When you look inside a JanSport pack, you see our commitment to this brilliant blue planet we call home. And we're just getting started. Nature is our ally, not our enemy. We rely on nature as our life support system. We are all connected. This is our opportunity for a new balance with nature. It's time to step up our game for conservation. Let's gather for a team fight. There's no other option. This is our end game. We could be the last generation to save the world. Together we can protect and conserve species and their habitat. Because together, anything is possible. Victory, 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 victory for nature. Together, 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 possible. Welcome to Mobile Legends! Together we achieve more, yeah. For the Mobile Legends All-Stars. Together we achieve more, yeah. For the Mobile Legends All-Stars. Together we achieve more, yeah. For the Mobile Legends All-Stars. Together we achieve more, yeah. For the Mobile Legends All-Stars. Mainit. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Hold Smash them. up. Dogs, dogs. Tumabi-tabi lahat pag pumasok na sa mid lane. Lahat sa akin ay dead pag ako na ang nag-switch lane. Grind and grind, lagi na lang akong in-game. Pag ML ng usapan, doggy lang ang nasa mainframe. Immune ako sa hater, parang dash ni Chu. NXP ang crew, lahat dito ay true. Legit. Aagawan na kita ng buff na blue. Legendary na ako, wala ka pang clue. No clue. Mic check. Reign supreme, yo. Doggy out eruption in, alam nyo na. Suntukan na this. Ay. Magaling nga daw mag-ML yan si Dogs, Madaling nga daw buhatan ni H2O, yeah. Kung lalaban ka ng 1-on-1, di ka makakascore na kahit 1-1. Trigger SS Tony 1-1. Wala na magagawa, dyan tatakbo na lang. Yan untog sa bader na parang groundlock. Sa halimaw ako na ang maghahamon. Iniiwan to ng chicks, hawik ka sinibal mo. Walang
sa'kin. Lalapain lang ng Roger etong aso. Ngunit kapag ako na ay nag-anulobo. Teka muna, tropa ko to si Sison. Ang dami nyo ng ebas, kami naman dito nangunguna. Face lang kami horap, comment laging load up. Pag kami na in-game, lahat napapahorap. Ora, tulog kapag tinamaan ni Selena. Hilo parang nakainom na natikera. Kukurintin kagamit ko si Brody. Lahat invited sa 550 ni party. Nagbabalik ang MPL Philippines Season 7 presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Double up your passion and achieve that double GG with Smart Double Giga Games. Meron kayong 2 gigs of games every day para sa Mobile Legends, Facebook Gaming, and more. Ang kailangan nyo lang gawin, i-download ang Giga Life app at nandun na lahat, pati na rin kung paano i-check ang inyong balance. Or just dial *123# at piliin nyo ang Double Giga. Available din ito sa lahat ng ating TNT subscribers. Nakasali na ba kayo sa ating mythical raffle draw? Dahil bukas, mag-a-announce tayo ng winner. Nandito ang bagong QR code right over here para sa mythical raffle draw. Sagutin nyo ang ating mga katanungan para manalo ng mga in-game prizes. Hindi lang yan. Just for watching, may reward kayo. May bagong QR code right over here para sa ating live watching rewards. First 30,000 kada game day mananalo ng diamonds, ng skins, at meron din tayong isa pang giveaway brought to you by Oppo A94. Live life at full speed with the all-new Oppo A94. Ang tanong namin dito, how do you live your life at full speed? Gamitin ang hashtag Live Life at Full Speed and answer that question sa comment section sa ating Facebook Live. Pipili kami mamaya ng 5 random lucky winners for 300 diamonds brought to you by Oppo A94. At eto, kasama ko para sa ating pangalawang serye dito sa panel, TDZ and the Face, Imagine Paldas. Yellow. Napaka-intense nung nangyaring laban kanina, pare ko eh. Pero eto na, kahit na Bren at Signal, kahit na medyo wala to sa playoffs, yung contention pa rin ng points eh. Ito yung nagmamatter dito eh, di ba? Yeah, pati syempre ayaw din naman ng Signal Ultra na umalis nang hindi pa sila nakakuha ng kanilang first win. Correct. Tamang-tama yan. And MPL Philippines Season 7 is presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL.